natin ngayon. Okay, so day 1 natin ngayon. Quantitative reasoning basic concepts. Ito na yung sa ano? Sa introduction natin. Okay? Para papa-analyze na natin, papaintindi, para mas maunawaan. Tapos, kung napag-aralan natin, yung mga napag-aralan natin, saka nyo balikan yung EPSI nyo nung nakaraan. Diba? Para ma-aral nyo din. O ito. sabe meron daw tayong four tips. Four tips pag magsasagot ng quantitative reasoning. Diba? Ito, sabihin natin, kung saan, nag-e-exam ka na. Meron daw tayong four tips. O unang tip, ano yung sabi? Going back to basics. Ano pong ibig sabihin nun? O, sabi, sabi dito, expect to solve. A lot of basic math questions including fractions, decimals, integers, and basic algebra. Lag ba? Lag, naglalag po ba? Ah, hindi naman. Kasi tinry ko lang din na walang mic. Tinry ko na walang mic. Okay, oh, maglalagay na ako ng mic. Ah, hindi naman daw. Okay. Hello, hello, hello. Mic check, mic check. Mas okay? Loud and clear. Okay? O, proceed tayo. Sabi number one, expect to solve a lot of basic math questions including fractions, decimals, integers, and basic algebra. Ito po yung mga coverage. Kadalasang coverage kapag mathematics. Okay? or review the topics which you have already forgotten or those lessons which you need to get refreshed. Siyempre, matagal na natin to na aralan, no? Ano pa ba? High school? Elementary, no? Kaya, re-refresh natin. Lalo na yung iba, lalo na yung iba, ah uh, hindi familiar sa multiplication, subtraction, tsaka division, uh, suggest ko lang na manood sa YouTube. Kasi kapag inisa-isa pa natin, maubos si oras. Uh, gusto din natin, di syempre, makover natin lahat ng coverage. etong una, ay sagot ni Sir Yan, yun, yung mga balik tanaw, di ba? Balik tanaw sa fractions, decimals, integers, basic algebra. Itatakil naman natin yan lahat. Tapos yung pangalawa, syempre kailangan ni Sir ng participation nyo. Paano po, Sir? kailangan nyo rin mag-review ng sarili nyo. <laughs> Amayina, baliktad. Nung kailan may mic na, humina? Humina ba? Humina? Malakas. Malakas daw. Pa pa sabi na lang din ako may mga changes. Okay. Pa-check na lang sa settings mo, sir. Pa-check sa settings mo. Okay? O, yung pangalawa, kailangan ng participation nyo. Siyempre, mag-review. I-review nyo yung mga topics para pag tinuro na ni sir, meron na kayong prior knowledge. Okay? O, proceed tayo number two. Second tip, mastery of basic operations. Get yourself immune from solving word problems involving multiplying, dividing, addition, and subtraction. Sabi, practice a lot. Ayan, mag-practice na mag-practice. Okay? Siyempre, paano ba naman tayo matututo? Kundi, sumabak lang, di ba? Sab try mo lang nang itry. Kasi sinasabi ng iba, Sir, nahihirapan ako eh kasi mat. Di ba? So, sabi, memorize important formulas. Ayan, may... Madali lang naman. Although may memorization, madali lang naman yung mga... Uh, meron ba kayo nung copy ng ano? day one notes natin, meron kayo? Ah, meron naman. Okay. Ayun, check nyo din. Kung may kita nyo sa dulo, sa dulo nung day one, ayun, sa dulo ng day one, kinumpile ko na yung mga formulas. Pati yung mga steps. Yung formula, yung mga steps, kinumpile ko na. Para kung gusto nyo mag, Memorize. Ayun, nando na yun. Two pages siguro. Two pages or three. Okay? O sabi, mind over body. Di ba? Huwag mo isipin na hindi mo kaya. Huwag mo isipin na hindi mo kaya mag-solve. Okay? Next tayo, number three. Study all of the coverage. Dapat alam mo kung ano yung mga topics. Okay? Dapat alam mo yung coverage. Huwag mo nga aralin. Kunyari, naaral mo, di mo alam, di naman pala kasama sa coverage. Sayang lang yung oras at pagod. Di ba? O, dapat alam natin yung coverage. Naka-include din yan sa notes natin. Naka-include. Sabi, huwag i-memorize mem yung tanong. Malawak po ang math, okay? Marami tayong numbers. Huwag nyo i-memorize im yung tanong ang tandaan po natin kung paano sinusolve. Okay, good evening, good evening sa mga bagong pasok lang. Ano pa lang, I start pa lang naman tayo. Tips sa pagsagot ng quantitative reasoning. Tsaka kung sakaling mawala yung recording, pasabihan na lang, okay? Number four, solve as fast as you can. Siyempre, nag-aabol tayo sa oras. Ayun yung kadalasan sinasabi, ng mga examinees, nauubusan ng oras. Okay? Syempre, ito sa math, gawin nating bonus, no? Gawin nating bonus questions. Okay ba 'yon? Pag math, kumbaga, hindi siya gagawin natin hindi ka in oras. Okay? Make sure to solve quickly but also accurate and precise. Dapat kulang yung ano, kulang yung mabilis ka magsolve. Kung hindi ka naman sure sa ginagawa mo, dapat mabilis at sure. Okay? Tapos ito yung pangalawa. You can use of the choices as a hint. Habang nagso ka o habang binabasa mo yung problem, check mo rin yung yung mga options, yung mga choices. 'Di ba? Kung may naala may nakakaalala nung final coaching nakaraan, 'di ba yung multiplication, unang multiply pa lang ng first and second number, nakuha na agad ko ano yung sagot. Okay kung naalala nyo pa. Ni-review niyo ba 'yon? O oh, yes po. Salamat, salamat. Okay, ito na. Intro pa lang 'no, intro pa lang po 'yon. Ready na? Okay, ready na mga utak. Papasok na po dito si integers. Ano po yung integer, sir? Yung integer, galing daw sa salitang Latin na integer, ibig sabihin daw whole or intact. Ibig sabihin po ng integer, whole numbers. Whole numbers na binubuo ng zero, kasama po si zero. Tama. Zero positive at negative numbers. Okay? O, oh, may nakalagay na note. Fraction, decimal, and percentage are not integer. Bakit po, sir? O, oh, tingnan natin yung examples. O, oh, ito yung may example ng integer. Positive 5 or 5? Pareho lang po yun. So, sulat natin. 5 or positive 5. Same lang po yan. Ha? Huwag malilito sa kung baga ano yan, sign. Sign convention ang tawag nila doon. Sign convention. Pero ibang-ibang usapan na kapag naging operation siya. Meron 1 plus 5. Hindi niya sign yan. Operation po ang tawag dyan. Okay? Meron tayong tinatawag kasi na operation, merong sign. Huwag malilito ah. O ito, next example ng integer. 3. 3 or positive 3 integer po siya. Si 6,000, integer po siya. Si 0, integer siya. Negative 6, dito na po pumapasok yung mga negative. Negative 6, integer po siya. Kung mapapansin mo sa mga example, lahat po sila buo. Okay? Ito naman po yung mga hindi integer. O, okay, ayan. Decimal. Ayan, decimal po yan. Yes, yes, yes. Isesend sa GC niya. Okay lang, okay lang. Decimal puto, decimal. Kung makikita nyo, hindi siya isang buo. No problem, no problem. Okay lang ako kunyari sa mga interruption kung may corrections. Kung may corrections or may mali ng ano si sir o kung humina, okay? O naglalag, pasabi eh. No? Pasabi kay sir. 5 over 3, hindi rin po siya buo. Okay? Kasi meron tayong mga conversion na pag-aaralan natin. Meron tayong conversion, decimal to fraction, fraction to decimal. Pati sa percentage. Ito pong percentage na to, 8%. Sir, mukha naman siyang buo sa akin. Hindi po siya buo. Okay? Hindi siya whole. Bakit po? Kasi po pag kinonvert natin ng decimal yan, ito po siya, ang itsura niya. 0.08. Paano po nangyari yon? From percentage, makinig, from percentage, co-convert sa decimal, mag-move. sulat ko lang. Two places pakaliwa. Saan yung kaliwa? Dito, di ba? Two places. Manggagaling sa percent. One, two, tuldok, add ng zero, naging 0.08. Huwag po mag-alala, natin yan. Hindi po siya, si 8% hindi po siya buo kung makikita natin. Okay, in-explain lang. Kung gusto nyo mag-screenshot o ano, sige. Pero ito, umpisa pa lang naman, hindi naman to problem. Okay lang kahit wala kang screenshot na ito. In explain pa lang naman. O, oh, ito, understanding negative at positive numbers. ah uh, may, may iba kasi na nalilito kung sa pag-apply ng positive at negative numbers. Kasi bigla, ang nasanay tayo, positive numbers lang, di ba? Paano yun? Pinasukan na ng negative. Oh, sabi, Isipin mo daw yung negative number as utang. Yun, utang. Di ba? May, meron ba dito hindi pamilyar sa utang? No? Sana all, no? Eto, money gained naman pag positive numbers, money gained or kasalukuyang pera. Ibig sabihin po, pag positive, ayun yung nag-gain mo na, na, na pera or meron kang pera na ganong worth. O, oh, ito yung composition ng numbers. Yung zero, tinatawag po siyang neutral. Hindi siya positive, hindi siya negative. As is lang siya, zero. Wala siyang sign. Yung going to the right mula kay zero, tinatawag na mga positive numbers. Tapos going to the left mula kay zero, negative numbers po siya. Okay? The more uh, pa paintindi lang natin, the more na mas malayo, mas malayo kay 0, mas maliit ang value. Si negative 2 tsaka si negative 1, sino po ang mas malaki? Negative 2 o negative 1? Ay sabi negative 2, sabi negative 1, may 1. Dalawa lang. Negative 2 o negative 1? Sabi, negative 1. Yes po, tama. Bakit? Mas malapit. Sino mas malapit? Si, ne si negative 1. Mas malapit siya kay 0. Since mas malapit si negative 1 kay 0, siya po ang mas malaki. Huwag malilito ah. Pag negative ang pinag-uusapan, mas malapit kay 0, masulat natin. Pag negative, mas malapit sa zero mas malaki value yung pinag-uusapan natin ha yung value kahit sabihin mo pang negative negative 1 million tapos negative 1 si negative 1 pa rin ang malaki. Bakit sir? E, e 1 million yan eh. Hindi po kasi ang layo niya sa zero. E kung pag-uusapan mo naman 1 million ng positive tsaka 1, syempre 1 million ang malaki kasi positive. Nagigets po? Nagigets? Proceed tayo. SS ko sir. Okay, okay. Yung mga screenshot nyo, pwede nyo i-compile. Tapos, send nyo na lang sa GC. Kunyari, oh, day one natin. Ito, mga mate. Ito yung day one natin na math. Send nyo sa GC. Tulungan, okay? Tulungan tayo. Sir, tatapusin natin lahat. Tatapusin natin lahat. Kaya, kaya ba, kaya ba? Ah, uh, ano to hanggang fraction, hanggang fraction. <laughs> okay? Hanggang 12. 12:30. Nag-start tayo 7:30. 12:30 tayo. O, to. Real life application kasi sinasabi nila, sir, bakit may mat sa ano? Bakit may mat pa sa Napolcom? Eh hindi naman namin gagamitin yung mat na yan eh. Oh. Walang tulugan, sir. Oh, ito sabe hindi daw gagamitin yung mat pag ano na, nasa work na, no? Pag sumahod ka, <laughs> hindi, yun lang. Okay. Okay, sabi, ito real life application lang. Kung ikaw ay may utang na 3,000 pesos, meron din. At kumita ka ng 3,200 pesos, magkano na daw ang pera mo? Sabi meron kang utang na anong sagot? Sabi 200. Ah, gusto interest. 3-2 pa rin. <laughs> Sabi yung iba. 3-2 pa rin, sir. Ayaw magbayad. No? Wag naman. <laughs> Wag naman. Ay to di noble, 62. Ah, ah yes ah. Oh, ex uh, explain natin. Sabi, 'di ba anong anong <laughs> Parang may ano pa yan, oh. May hulog pa no, naging 62. ah oh, sabi, ah uh, analyze natin. Ano yung tinuro ko kanina pag negative utang? May utang ka daw na 3,000. Negative 3,000. Pesos po yan ha. Pera ang pinag-uusapan. Kumita ka daw ng 3,200. Ano yung positive? ba? Diba? Kita or money gain. Nagigets? Kita or money gain. Kumita ka. Positive, ba? Diba? Kumita ka 3,200. Okay? Magkano na ang pera mo? O okay, explain muna natin. Nangutang ka 3,000 pesos. Okay? 3,000 pesos. Tapos dumiskarte ka, ikaw bahala. Napalago mo yung 3,000 na inutang mo, naging 3,200. Okay, scatter, no? Scatter. naging 3,200. Siyempre, nakita ka ng ano, nakita ka ng pinauutangan mo. Uy, nanalo ka. Bayaran mo na yung utang mo. Di ba? Paldo, no? Paldo 200. <laughs> oh na, na, nanalo ka 200, da, bayaran mo na yung utang mo. Di ba may 3,000 pa? O, binayaran mo na yung utang mo, ang matitira sa'yo ay 200. hundred gets po? May utang ka na 3,000, naging 3, Napalago mo. Siyempre, ibabalik mo yung 3,000. Sa 3,200, naging 200 na lang. Okay? O, X. 200 na lang. Tapos scatter mo ulit. Back to zero na. Hindi <laughs> naman. Okay, may nag-screenshot ba? O, next ko na. Okay. O oh, next. Addition of integers. Pa-check, pa na ako eh, in kinano pa si Cel, no. Pa-check na ako nung ano nung copy nyo kung same ba yung ano. pa kung sana ganyan lang ka basic. Ah, yung sa ano ah same naman. Ah, say, okay, okay. Bale ito yung yung operations, addition, subtraction, multiplication, and division, steps po siya. Okay? Process. Kung baga, pag, pag magpa-process tayo, pag naka-encounter ng negative sa mga word problems, ma-apply natin tong operations na to. Okay? O, so, proceed tayo. Paano daw kapag nag-a-add tayo ng integer? Not same or alike sign. Ano ibig sabihin nun, sir? Same or alike sign. Same daw sa same daw ng sign. Mag-add ka positive tsaka positive. Negative tsaka negative. Ia-add mo. Ibig sabihin nun, same sila. Same yung sign. Pa positive number, ia-add mo sa positive number. Same po yun negative number, i-add ia mo sa negative number, same po yun. O ano daw yung step? Step 1, i-add ia mo. Huwag mo muna titignan yung sign. Step 1, add mo yung numbers. Step 2, copy mo yung sign. Okay, apply natin. 9 plus 8, 16 plus 7, nakasanayan natin yan. Di ba? Grade 1, kinder. Pasag Pasagot ako, pasagot. Alam natin to. Nag-iisip? 9 plus 8. Ayun. Positive 17. Positive 17, 17. Okay. Same lang yan, ha? 17, 23. Ang <laughs> bilis. Ayun. 17, 23. Okay? O ito. Pa paano naman, sir? May negative na. Pang-infant. Infant, di <laughs> ba? Baby naman yun. <laughs> okay. Sabay step 1. Add mo daw yung integer. I-add. Huwag mo muna titignan yung sign. 9 plus 5? 14. 9 plus 5? 9 plus 5. Dito na lang. 9 plus 5. Okay? Equals 14. Ano sabi sa step 2? Copy the sign. Kung mapapansin nyo, pareho ng sign. Negative 9, negative din si 5. Copy the sign, pareho silang negative, pareho negative. Okay? Huwag malilito ah. Bakit 9 plus positive 9 plus 5 tapos negative 14? Huwag malilito ah. Sinulat ko lang. O, oh, ito naman. O, oh, ayun, Tama. O, oh, yung next. Dali lang, no? Dali lang pala ng math, sir, no? Diba madali lang yung math? O, oh, yun, no? Ayun. Sabi? Add the integer. Huwag mo titignan yung sign. O, oh, ngayon. <laughs> Bakit na yung math? <laughs> Pangkakigising mo lang, ah 9 <laughs> plus 8, di ba? 17, carry 1, 1 plus 1, 2. Okay lang ba? Diretso ko na. O, 27. Nakuha naman, di ba? Nakuha kung pa paano ko ginawa yung 27. Sabi sa step 2, copy the sign. Ano yung sign nila? Negative. Dali, no? Basic lang pala itong math, sir. Eh. Goods. O, ito na. Paano naman, sir, pag magkaiba ng sign? Paano mo masasabing magkaiba? Yung isa positive, yung isa negative, i-add mo. Ganon. Yung isa negative, yung isa positive, i-add mo. Ibig sabihin, ibig sabihin po, different sign sila. Paano naman po pag different sign, sir? Ano yung steps? Dalawa rin. Handaan? Different sign, dalawa rin yung step. O. Oh. Unang step, subtract naman. Ima-minus mo. Yung malaking number muna, wag mo titignan yung sign. wag mo muna titignan yung sign sa step 1 na. Sa step 1, wag mo titignan yung sign. Example, sir. Sa unang unang step, Subtract mo muna. Second step, copy mo yung sign ng bigger number. Sagutan natin number 1. Sabi sa step 1, wag mo muna titignan yung sign. 21, mo muna. 21 minus 9. 21 minus 9. Ay, may sagot agad. Ay, yung balis ah. 12. Diba? 12. Sulat ko lang. At tanggalin ko yung tapal. Sabi sa step 2, copy the sign ng bigger number. Huwag mo titignan yung sign. Oh, tapal ulit. Sino malaki? 9 o 21? 21. Ano sign ni 21? Negative. Negets? Negative 12. Ayun, nuggets. Okay? 13, tsaka 6. Si 13, negative. Si 6, positive. Minus mo lang. 13, babawasan ng 6. 7. Wag malilito ah. Sir, bakit addition yung operation natin? Bakit tayo nagsusubtract? Ano lang po ito? Kumbaga, strat, strats or steps para makuha. Ayun, steps para makuha. Para mas madaling makuha. Okay? Minus lang, 13 minus 6, 7. Copy the sign ng bigger number. Sino malaki? 13 o 6? 13. yon Anong sign niya? Negative. Negative, 7. yon negative. Tama. Next, Negative 17, tsaka 8. Ayan, sabi negative 9. Ayan, sabi negative 9. Okay, dami sa nagsabi negative 9. Paano malalaman pag plus o minus? Pag ipa-plus mo po, pag same sign. Same sign plus. Iba yun sa'yo. Kaya iba-iba yung sa akin. Iba daw yung copy ko. Pag same same sign positive ay plus different sign minus ima minus okay O next number 3 17 at 8 Kung mas malaki yung plus sa minus magiging plus yung sagot magiging plus yung sagot kasi siya yung malaki Okay O sa number 3 17 plus 8. Negative 17 plus 8. Sabi, step 1, subtract mo muna. 17, babawasan ng 8. 17, babawasan ng 8. Huwag mo muna titi titignan yung sign. 17, babawasan ng 8, 9. Okay? Tapos, second step, copy the sign ng bigger number. Sino mas malaki? 17 o 8? Diba si 17? Ano yung sign niya? negative. Kaya negative 9. O ito yung nagtanong kanina. Sir, paano pag malaki yung positive kesa sa minus, sa negative? ba diba, malaki si 16, maliit si negative 6. Step 1, subtract mo. 16, babawasan ng 6. 16, babawasan ng 6, 10. O, ano yung sign ng bigger number. Sign ng bigger number. Ayun. Sino mas, ma ah, mas malaki? 16 o 6? Si 16. Kaya, positive. Pwede ko lagyan ng plus sign. Pwede, pwedeng wala na. Ayun yung sagot. Okay? Meron bang nalilito? Pag negative times. Ah! Ano naman po yan? Multiplication. Multiplication na yan. Addition pa lang tayo. Addition pa lang. Okay? Ano tayo? Kumbaga parang hagdan. ba? Okay? May nalilito ba? O pag nalilito, uh, okay lang, okay lang. Tsaka pag, pag kayo nalilito kayo, huwag kayo mahiya. Paano kung ganto? Ano, ibig, ano yun? Ganon? Pil ah uh, wag kayo wag niyo isipin na ano sir paano pag 10 sa letter A tapos sa letter B 10 lang na ganyan same lang po 'yan same lang po 'yan pag naggawa sila ng ganyan tapos yan isa dyan yung sagot bonus yun. parang ano yung, yung chance niyo na chance nyo na makatama is 50%, di ba, 50%, hindi nila gagawin yun. Hindi nila gagawin yun. Oo, hindi nila gagawin yun. Paano pag-same sila na negative? Negative 10, tas negative 10. Bonus din yun. Unahin nyo, ang sasabi nila, pag ganun, unahin nyo yung nauuna nauuna. Pero parang ano, maliit yung chance na gano'n. Maliit yung chance na gano'n. Swerte nyo <laughs> kung may gano'n. no? O ito, kung may mga nalilito pa, apply natin yung bayad utang. Okay? Bayad utang. Ay, bayad utang yung tawag niya, di ba? Example sa number one, i-apply ko yung bayad utang sabi meron kang 21 pesos na utang. Okay? May 21 pesos ka na utang. Bakit? Kasi negative. May 21 pesos ka na utang, tapos may 9 pesos ka. Siyempre, kailangan mong bayaran yung utang mo. Utang yan eh. Diba? Bayaran mo yan. Utang mo yan eh. Diba? Tama? Pababayaran mo yung 21 pesos mo na utang, mauubos yung 9. Nasaktan, no? Babayaran mo, naubos yung 9 pesos mo, pero nabawasan naman yung utang mo. Magkano na lang utang mong natira? 12 na lang. Pero utang pa rin kasi negative. Okay? oh ito, meron ka daw 13 pesos na utang. Meron kang 13 pesos na utang, tapos may 6 pesos ka sa bulsa mo. O babayaran mo yung 13 pesos na utang kasi nakita ka niya sa labas, no? O ito yung may utang sa akin na ano, 13 ah. Okay. Inambush ka niya. O, na yung ano? Bayad mo. yon, Nagigets naman? Nagigets naman? O, may, o meron ditong di na nagigets? Huwag may hiya, ah. O pa ko ako ang ini ang isipin ko nagegets niyo yung nagegets niyo yung step 1 and step 2. Okay? Wag may iyang magtanong. Nakita sa labas pero nagtakip ng mukha. <laughs> okay, proceed ako sa next. Up ah, ano pala? Screenshot. Okay, pag ni-next ko to ang isipin ko get, gets niyo yung step 1 and step 2. Ah, puro negative sir sa different side. So Eto sa dulo meron namang plus. Sir, paano po pag parehas negative? Pag parehas negative, eto po 'yon. Same sign. Ayun, same sign. Okay? Wala walang pera si sir. Puro utang lang din, no. Walang pera si sir, puro utang. <laughs> Joke lang. Okay? O sabi, pasagutan ako. Copy sign lang ba, sir? <laughs> Copy sign lang po. Yes. Kapag same sign, ha? Pag same sign. Joke lang na <laughs> nakapera. Umay to agad, no? Sige, pwede nyo sagutan. 1, 2, 3. Huwag may hiya. O, proceed ako. Ayun, may sagot sa agad. B-A-C. Sabi, B-A-C. Ah, yes ah. Okay, o, sagutan natin. Number one. Negative 42. Isin sinusulat ko lang. Plus negative 17. Same sign. Bakit? Paano mo nasabing same sign, sir? Ito yung may nagtanong kanina. Yung nagtanong kanina. Sir, paano pag negative tsaka negative? Ito po yun. Paano pag mag add ka ng dalawang magkapareho na sign? First step, unang step daw, add. Unang step, add. Same sign eh. Same sign. Add. 42. Wag mo, wag mo muna titignan yung sign nila na negative. Okay? 42 plus 17. 7 plus 2, 9. 4 plus 1, 5. Second step, copy the sign. Copy sign. Kahit anong kunin mong sign, nakakopyahin, pareho lang naman sila eh. 'di ba? Negative si 42, negative si 17, negative din si 59. Okay? Number 2. 'Yon, tumatama 'no? Tumatama. Number 2, Kopyain ko lang. 14 plus negative 14. O yun, sabi, zero. Check natin. Sabe? Same sign ba 'yan? Hindi, different sign. Diff different sign. Pag different sign, unang step subtract. Subtract. First step, 'di ba? First step, subtract. 14 babawasan ng 14, 0. Ika-copy daw yung sign ng bigger number. ba diba sabi, step 2, copy sign of bigger number. Meron bang bigger dyan? Wala naman. Tsaka 0, tandaan, o oh, yun. Si, tama, tama. Tama si sir. Si 0 po ay neutral integer. Okay? Wala siyang sign. Okay. Oh, number 3. Negative. Susulat ko lang. Plus 14. Different sign. Ayan, different sign. Susulat ko lang. Unang step pag different sign, subtract. 19 babawasan ng 14. 5. Second step, copy sign, copy bigger na lang nilagay ko. Copy sign ng bigger. Copy sign bigger na lang. Para mas magets. Copy the sign ng bigger. Sino mas malaki? 19 o 14? Siyempre si 19. Ano po yung sign niya? Negative. Kopyain lang natin. Okay? Nagets? Pa-screenshot po, pa-screenshot. Wait lang, i-charge ko lang yung ano, oh, device namin. Wait lang po wait lang. Okay, okay. O, balik ako. O sabi sir, number 2 po. Pwede pa ulit. Okay, okay. Okay lang, okay lang. Ulitin natin si number 2. Paano yung nangyari? Ba't naging zero, sir? At ting Tingnan natin ba't naging zero. Burayin ko lang, ha? Nawala? Ay! Gusto niya talaga may camera pa, no? <laughs> Come on, sir. Di makita. <laughs> okay, sabi sa number 2. Balik tayo kay number 2. 14 plus negative 14 okey no? nga uh, ano pa, no? 14 plus negative 14. Same sign? Hindi po. Different sign. Yung isa positive, yung isa negative. Pero same number. Same number. Yung isa positive, yung isa negative. Pero sa rules natin, pag different sign, unang step, subtract. 14, babawasan ng 14, automatic zero. Tapos sabi sa number 2, 'di ba second step natin kapag different sign, copy sign ng bigger number. May mas malaki ba sa dalawang 'yan? 'Di ba same lang? Tsaka si zero po ay neutral integer. Ibig sabihin po ng neutral integer, hindi siya positive, hindi rin siya negative. Wala siyang sign. As is lang yan, zero. Okay? Oo, oh, binayaran na lahat ng utang. Oh, kung i-apply yung bayad utang, may utang ka na 14 pesos. Utang mo yon kaya negative. <laughs> Tapos, 14 pesos din yung kasalukuyan mong pera. Siyempre, mabait na tao ka, mabait na nila lang, magbabayad ka ng utang. Babayaran mo utang mo, ubos lang pera mo. yon di ba? Zero balance na. Sana all. <laughs> Zero parang wallet ko. Okay, na-screenshot na, no? Proceed tayo. May magre-reklamo naman yan eh, pag ano. Pautang siya. Okay. Okay, ito naman, naka-word problem siya. <laughs> parang iba na yun. No? Parang iba na yun. Bug-bug no? pa. No? O, pasagot, number 4, number 5. Ang bilis, 24. Negative 24. Ang bilis ni Madam. Okay. Dali lang, no? Dali lang yung addition, no? Sigurado kayo walang nalilito sa addition, ha? Kasi pag magsusubtract tayo, babalik tayo sa addition. Paano yun, sir? O mamaya, sagutan muna natin to. O, alam nyo na yung sagot? Sagutan ko na. Number 4, when 17 is added to negative 7, kahit mag-change, mag-change order yan, addition lang naman. Negative 17 added kay 17 negative 7. Kung igagrammar mo yan, mauna si negative 7, no? Plus negative 17. Same lang po yun. Okay? Bakit same lang, sir? Kasi addition lang naman. Walang mangyayari kung pag iibahin mo yan. <laughs> Tapos, ano daw yung sum? Sum po ang, ang ibig sabihin nun yung sagot kapag nag-a-add. Sampu ang tawag dun. Okay? Same sign. Isang negative, isang negative. Anong gagawin pag same sign? I-add. First step, add. ba? Diba? First step, add. Second step, oh, mamaya, add nuna na natin. Twenty- Four. Second step, copy sign. Negates naman yung sulat ko, no? Sign nila is negative. Tama, mo? Masabi, eh. Anthony, no? Anthony. Masabi, Anthony Davis, no? When 16 is added to negative 9, what is the sum? O, ito naman, yung isa, positive. Sixteen plus negative nine. Ano daw yung sagot? Ito naman, different sign. Different sign. Paano mo nasabing different sign, sir? Yung isa po, positive. Diba, positive si sixteen, negative si nine. Anong gagawin? First step, subtract. Subtract. Sixteen babawasan mo ng 9, 7. Okay? Second step, copy, bigger. Okay? Mag may 7 agad? <laughs> okay? Sign ni 16, positive. Oo. Kasi, kasi mas mataas ang positive. Tama. Tama. Bigla in-apply ng pagmamahal, no? Mapagmahal pala ito, eh. Okay? O, pa screenshot Positive 7 kasi mas mataas ang plus. Tama. Okay, yung mga ano, i-compile nyo na lang kung may time kayo para maano din ang mga classmate nyo sabe? Ay, mm, ano, pasagot na lang nung classmate nyo kung may GC na daw ba. I-add nyo na lang. Mamaya may break, may break time naman. Add nyo yung isa't isa. O kaya, pwede kayo gumawa ng sarili yung GC. GC na mga estudyante. Okay, ganun. Okay? Ito subtraction na po. Ano oras po break? Interesado ka sa break nun. Sa dami kong sinabi, break yun natandaan mo. Pad <laughs> po. GC ng single. Okay, sabi naman, subtraction of integers. Pag magsusubtract tayo, naman, subtraction naman to. Pag magsusubtract po tayo, ang una daw gagawin, lahat to ah, lahat to maging, maging positive negative o negative positive pag magsusubtract ganito ang gagawin ay may sagot agad no okay o check natin kung tama yung ginawa ni madam okay at nagloko yung ano ko cursor Okay, ito muna sagutan ko, yung 7 minus 8. Okay? Sabi, Step 1, change the operation to addition. Paano po? Paano po? Change mo daw yung operation. Ito po yung operation, yung nasa gitna. Yung minus, plus, minus, multiply, divide. Ayun po yung operation. Yung operation daw gagawin nating addition. Yeah, 7 minus eight. First step, step one. Change daw. Paano magiging addition? Lagay ka lang ng guhit. Addition na, di ba? Step one, change operation to addition. Lagay lang guhit. Addition na. Okay, yung dali, no? Step two, change daw yung sign ng subtrahend. Yung subtrahend po, ayun yung pangalawa. Yung laging pangalawa. Pag magsusubtract to ha, pag magsusubtract. Pag nagma-minus tayo. Si change, mo daw yung sign ng subtrahen. Sino yung subtrahen dyan? Yung pangalawa. C8. Si yung sign niya positive, naging negative. Tapos, naging ano na siya. Pas naging addition na siya. Saka na natin i-apply yung inaral natin kanina. Same sign ba sila? Hindi po. Different sign. Ano yung gagawin pag different sign? Step 1, ito different sign. Step 1, minus 8, minus, ah matatabunan no. 8, babawasan ng 7, 1. Ay, step two subtract. Magiging 1. Number 2, copy sign. O, oh, copy sign ng bigger. Sino malaki? Si 8. Ano yung sign niya? Negative. Okay, kaya naging negative 1. Bakit B0, pre? Ayan. Ah, Nalito siya. O, sige, tingnan natin. O, para hindi, para isang step na lang yung maalala nyo, ayan na lang. Add the opposite integer. Okay, apply ko dito yung add the opposite integer. 3 minus 18. 3 add opposite Opposite ng positive 18, negative 18. Okay? Add the opposite integer. Nagets? Add the opposite. Okay, balik ko, balik ko. Sa number 1, add. 3 plus, kasi add. The opposite. Opposite ng 18, kung makikita nyo sa si 18, positive yan ha. Hindi niya sign to. Hindi niya sign yan ha. Operation yan. Operation po yan, hindi niya sign yan. Ibig sabihin positive sa si 18. Yung opposite ng positive 18, negative 18. Nilalagyan ko po ng open and close parenthesis para hindi nakakalito tignan. Okay? Kasi pangit tignan kung ganto 3 plus negative 18. Pangit tignan, di ba? Nakakalito. Ayun. Ah, okay, ah, isa pa sir. Oh, sagutan ka lang to. Oh, different sign. Di ba? Different sign. Subtract. 18, babawasan ng 3. 15. Step 2, pag different sign. Kasi si 3 positive. Si 18 negative. Copy sign ng bigger. Sino bigger? 3 o 18? Sa 18. Ano yung sign na 18? Negative. Kaya negative 15. Okay? O isa pa. Number 2. Add the opposite integer. Negative 17. Laging ma maanang ma kukopyain mo lang yung unang number. Negative 17. Add Opposite integer. Opposite integer. 4. Ano yung opposite ng positive 4? Negative 4. Nagets? Di ba? Positive yan. No? Hindi niya sign yan. Ha? Hindi niya sign to. Operation po yan. Iba ang operation sa sign. Okay? Yun. Magiging? Waiting na lang sa PEMDAS. Minamani na lang to, no? Minamani na lang. oh, same sign. Same sign. Sulat ko lang yung ano, yung step. Pag same sign, add. 17 plus 4. 17 plus 4. Gusto ko po ma-master yung PEMDAS. <laughs> okay. Madadating oh, dadating tayo dyan. 20, Second step, copy sign. Negative 21. Yun. Tama. Next, number 3. Negative 16 minus negative 5. Kopyain lang yung, una, yung unang number, negative 16. Add the opposite. Add opposite. Ano yung opposite? Opposite ng negative 5. 5. Okay? O, ulitin ko lang. Add. Add the opposite. Ano yung opposite ng negative 5? Positive 5. O, saan siya dito? Same sign o different sign? Different sign po. Bakit? Si 16, yun, tama. Si 16 negative, si 5 positive. Unang step, pag different sign, subtract. 16 babawasan ng 5, 11. Second step, copy sign ng bigger number. Sino malaki? 16 o 5? Si 16. Ano yung sign niya? Negative. Yung negative 11. Ah, mas, mas ano mo yung bayad utang? Mas gamay mo bayad? Sir, same lang po ba yan sa kanina? Same lang po. Kasi ginawa natin siyang addition, kung napansin mo. Di ba nagsu nagsusubtract tayo, pero ginawa nating addition. Bakit sir? Kasi gamay mo na yung addition. Di ba? Ah, yung PRB, ah, siguro third day. Ganun. Kasi ano to, by coverage ang tinatakil ko. Dito ano to, hanggang fraction. Aulitin uh, ko si number 3. Okay lang. Kalito ang number 3. Okay. sabe, Okay. Negative 16. Kopyahin ko lang. Negative 16. Kopyahin mo lang yung unang number. Tapos sabe, add the opposite integer. ba diba? Isang step na lang. Add the opposite integer. Add daw. Add. Opposite. Ano yung opposite ng pangalawang number? Ano yung opposite niya? Negative 5. Opposite ng negative, positive 5. Diba? Positive 5. Nagets? Hmm. Tapos, different sign siya. Bakit different sign, sir? Si 16 negative. <laughs> Si 16 negative, si 5 positive. Chicken nuggets. Okay. Subtract, 11. Copy sign ng bigger. Mas malaki si 16. Sign niya negative. Diba? Ang dali lang, no? O, ito. O, nalito yung kanina. Sir, bakit hindi 0? Bakit hindi 0, sir? Kung plus to, kung plus yan, tapos... Kung plus yan, automatic zero ang sagot dyan. Pero hindi naman tayo nagpa-plus. Ano? Ah, oh, 9 minus, kapag naka-close parenthesis ba sir, subtraction ba yun? Pag naka-close parenthesis, depende, pwedeng ano. Nilalagyan ko lang kasi, kunyari ito, uh, explain ko ah, Back yung sa Open and close parenthesis. Minus. Pag hindi ko siya nilagyan ng open and close parenthesis, magigets ba? Para siyang drawing, no? Kaya nilalagyan ko ng ganito. Alam mo kung asan yung operation. Ito yung operation. Ito yung sign. Ayun. Nakikita mo yung operation. Na didistinguish mo saan yung operation, saan yung sign. Kasi magkaiba, di ba? Magkaiba si operation, magkaiba si sign. O so, ito. Sulat lang natin unang number. Sabi, add. <laughs> Sabi, add. Add. Opposite. Integer. Opposite ng negative 9. Opposite. Kabaliktaran. Positive. 9. 9 so, nine plus 9 na lang yan. Ah. Uh, hindi mo pwedeng sabihin multiply the operation kasi si multiply operation na siya. Oo, Kasi si multiply operation siya. Yung mga operation natin, addition, subtraction, multiplication, division. Pag addition sir, hindi na po babaguhin yung operation. Oo. Patulad nito, 'di ba? 9 9. 'Di ba 18? May binago sa operation, 'di ba? Wala na. Yun. Ganun lang. 9 plus 9, yung nak nakasanayan lang natin yan. Uh, Pa-screenshot. Paano naging negative yung 18 sa number 1? Ah, okay, okay, okay. Si... Uh Oo. -oh. Ah, uh, ito tulad ng sabi ko kanina, yung operation na pa, na addition, subtraction, multiplication, division, part ito ng process. Okay? Tinuturo ko sa inyo yung part ng process. Hindi kasi pwede na bigyan ko kayo agad ng word problem tapos hindi niyo alam yung basic na operations. Parang ganon. Okay? Kaya tinatakil ko yung Project yung proseso muna bago yung kumbaga real life applications. Okay? O yung sa 18, bakit daw naging negative? O ano ko lang. 'Di ba sabi add. Sulat ko lang si 3. Sulat ko lang 'to. Add add the opposite si 18. Ito yung pangalawang number. Hindi niya ano to ah, hindi niya sign yan. Hindi yan negative 18. Positive 18 yan. Okay? Ito, malaki. Ito dito. O, tingin dito sa sinusulat ko. Di ba? Magkaiba to. Magkaiba to sa dito. Magkaiba yan. Depende sa operation. Okay? Magkaiba to ha. Ah. Okay? O sige, sulat ko lang. Magkaiba yan. O ito, 3 minus positive 18. Oo. Sabe? Add add opposite at the add the opposite ano yung opposite ng pangalawang number negative 18 tapos kunyaad di mo alam sagot 3 pa positive 3 si 18 naman negative naka-gets kumbaga naging negative na 18 okay pa plus ang gagawin mo pag different sign, subtract 18, babawasan ng 3, 15. Second step, sign ng bigger number. Sino mas malaki? 18 o 3? 18. Ang sign niya po is negative. Uulitin natin si, na, si number 4. Makopyain ko lang yung first number. Meron. Sa final coaching, kung nakatend kayo sa nakaraan, puro situational na. 'di ba? Napansin niyo, puro situational na. Doon na natin i-apply yung mga tinakil natin ng tatlong araw. Okay? Okay ba 'yon? Ah, okay lang. Okay lang, okay lang. Salamat ah, salamat, salamat. O kay kayo unang number, Nine. Add the opposite add, gagawin kong add. Opo, meron po. Tapos opposite ng second number, ayun yung second number. Positive na, ay negative 9 magiging positive 9. Diba? Kasi ito negative naging positive. Tapos 9 plus 9, 18. Kaya nakuha sa 18. Okay, pa-screenshot. Next na, next tayo. Opo. Subtrahend lang palagi. Yung second. Tama, tama. Okay na, screenshot na. Next ko na. Okay, sir. Absorb. O, yun. O, pasagot. Pasagot. Pare-pare yung number, magkakaiba ng sign. Sabi, B. Gis sunod, sunod nyo. Oh, one, number one. Number two. Gis, para habang ano, habang nagsasagot ako, serve kayo. Sabi B. Dami nagsasabi B. O, check natin. Diba? Add. Add the opposite. Diba? Sulat ko lang. Add the opposite. Okay? Nineteen. Copy ko lang. Dito ko nalang lagay. Nineteen. Add, add the opposite. Opposite nung pangalawa. Opposite ng negative 13, positive 13. Okay? Ah, hindi, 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 hindi. Ano palang? First day to first day. First day palang nang napul ko. Tapos, pag FC, uh, ano na yung situational niya? 9 plus 3, 2, carry 1, 32. Kaya nakuha si 32. B. O, tama yung iba. O, tama lahat. Tama naman lahat. Oo. Bin binago ko yung ano? Binago ko yung tawag dito? Mga Numbers. Nasa FOE ka rin, madam. 19 minus thirteen. Magkaiba to, ah. So, magkaiba yan, no? Ah, uh, yes. Ah, okay, okay. Kumusta? Kumusta, kumusta exam? <laughs> okay? Mapansin nyo, magkaiba yan, ha? 19 minus negative 13 sa, sa 19 minus 13. Okay? O sagutan natin. Kopyain ko lang unang number 19. Tapos sabi, add the opposite. Add opposite ng 13 negative 13. Okay? Pag magkaiba ng sign, ano ang Step natin, pag magkaiba ng sign, subtract. Bawas lang. 19, babawasan ng 13, 6. Tapos, copy sign ng bigger number. Mas malaki si 19, kaya positive. Okay, And sabi, B, C, A, D. B, C, C, D. Uh, PRB daw, the series. Sabi nga. o bukas mag, maggawa ako bukas agad I, uh, i ano ko yung PRB. Kaso kasi baka malito kasi sila madami. Kasi kapag ang PRB kasi dapat na gets mo na yung Oh. Kapag PRB kasi dapat Nadaanan, may quiz po ba yan? Hmm, dami din, no? O, oh, Ang madalas daw kasi talaga, number series, PRB, fraction, wala, wala daw, no? Walang fraction. Eh. Pero kasi pa iba, iba. Eh. Noong nakaraan, mayroong fraction. Kaya nag-focus ako sa fraction. Hmm. -mm. Ayun, arithmetic sequence, yung mga number sequence meron talaga. Kasi sa number sequence, tinetest nila yung logical thinking nyo. Kaya, ano, ayun. Yung PRB kasi kailangan alam mo yung percent, alam mo yung decimal, alam mo yung fraction. Mahirap siya ituro kung isa dyan hindi mo alam. Kaya kung pansin nyo, kung pansin mo, madam, di ba nung nakaraan, tinuro ko muna to, tong tatlo. Wag naman, wag naman. Wag naman. Sakit sa ulo pag situational. Eh? Hindi naman. Mad madali lang, promise. Basta intindihin lang. O, balik tayo, number three. Okay? Kung po yung isa sa isang buwan. Okay. Tapos iyaano mo lang din doon. O oh, tuturo natin. Hindi imposible ano. Wag, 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 wag ganyan. Okay? Hindi. Alam mo ba na malaking tulong 'yung sabi ni Madam, 'di ba? Malaking tulong 'yung sabi ni Madam kasi nalalaman niyo kung ano 'yung lumalabas. Ah. Oh. Oh. Okay, number 3. Uh, sabi dito nung iba C, sabi nung isa A. O, oh, check natin. Sabi ah, na na. <laughs> oh, negative 19 minus negative 13. Copyin ko lang yung una. Hmm. Negative 19. O, oh, kasi situational kasi. Add the opposite, add. Opposite ng second number, ito yung second number. Opposite niya ay 13. Oo, oo, oo. Yung three days na yon lecture, lecture type siya. Tapos yung, bale, five days kasi tayo. Yung five days, yung matitirang dalawang araw, final coaching. Sana all, no? Sana all. Okay, yung, five, yung matitirang dalawang araw, final coaching, situational problem na. Tadta ko kayo ng ano, PRB. <laughs> okay. Kaya ano, intindihin nyo talaga, intindihin nyo para mabilis tayo. Maga pa naman. Ano po? Percent base rate. Percent rate base. PRB o kaya PBR gusto mo. Okay? TTS. Okay, number three. Okay, sorry, sorry, ah. Sorry, sorry. Pero mag magandang ano yun, nalalaman nyo yung coverage. Nalalaman nyo yun. Lumalabas. Okay, balik tayo. Negative 19. Add. The opposite. Okay. <laughs> uh, Add the opposite. Opposite ng negative 13, positive 13. Kaya, oh, yung isa, si negative 19, negative. Si 13, positive. Pag magkaiba ng sign, subtract. Diba? Subtract, 6. Copy the sign ng bigger number. Ano yung bigger number? 19. Sign niya negative 6. Diba? Ang bilis lang. Ayun, buti nagbago ng sagot si ma'am, no? Oh. negative 19 minus 13. So, sulat ko lang yung unang number, negative 19. Tapos, add. Opposite. Add the opposite. Opposite ng 13, negative 13. ano, Bakit nag-raise? May tanong. Napindot lang. No? Okay. Same sign. Unang step. I-add. Ia 9 plus 3. 2 carry 1. 1 plus 1 plus 1. 3. Copy the sign. Negative. Nagets? Dali lang, no? O pa-screenshot para multiplication na tayo. Parang sa ano, patagal ng patagal yung batch. Pabilis kayo ng pabilis. Actually, mabilis na itong usad nyo. Ha? Ah. Sa totoo lang. Kung, kinu- kung ikukumpara ko sa mga ibang batch. Mabilis, mabilis. Kasi hindi, hindi kayo natagalan sa ano. O oh, ito, multiplication of integers. Paano po naging plus yung 4? <laughs> Asan yung 4? Ah, paano naging plus yung 4? Ha? Ah, may idea na kasi. Oo. Uh. Uh, ito, sabi sa 4, ulitin ko lang. Negative 19, una, kinopya ko lang to Add, kaya naging plus. The opposite. Opposite ng second number. Ito po yung second number. 13. Kabaliktaran ng 13, negative, 13. Oo. Uh, okay lang, okay lang. Tapos, pag same sign, negative si 19, negative din si 13. Gagawin mo, first step, add. Add mo lang, 9 plus 3, 2, carry 1, di ba? 1 plus 1 plus 1, 3. Tapos, second step, copy the sign, negative. O kung i-apply ko, narilito ka, apply ko yung, ano, yung bayad utang. May utang ka, o, may utang ka, umutang ka ulit. Tama. May utang ka na 19 pesos. May utang ka na 19 pesos, gusto mo pang dagdagan. Ang bilim biskuit, no? May utang ka, 19 pesos, gusto mo dagdagan ng 13 pa. Oh, yung utang mo na 19 plus 13 pesos naging 32. Bakit negative? Kasi utang mo pa rin yun. tiba tiba ang lending. Okay. <laughs> okay, oh, next. Multiplication of integers. Nagets naman sir, nagets nagets ni sir. Naiya, no? Naiya. So, rule number one, kapag magmu multiply sa ano, itong multiplication tsaka division, sobrang bilis lang, sobrang dali. Okay. Sa multiplication of integers tsaka division of integers, ang bilis. Ang bilis na ito. Ang bilis intindihin. Rule number one, pag same sign, positive at positive, Negative at negative, i-multiply mo. ba, magkaiba yan ha? Positive at positive, negative at negative, i-multiply mo. Lagi ang sagot, positive. Okay, ang sagot niyan, positive. Tulad dito, example, si negative 4, tsaka, si negative 6. Ang operation natin, tandaan, tignan ng operation. Multiply, Nagmumultiply tayo. 4 times 6. 6, 12, 18, 24. 24. Ano sabi sa rule 1? Pag parehong sign, parehong sign, parehong sign. Ang sagot, positive. Positive 24 or 24, same lang yun. Positive 24 or 24. Dito ko nalagay. O oh, ito naman. Si 6 tsaka si 8. Parehong positive. Di ba? 48. Yun. 48. Kung meron hindi pamilyar sa multiplication, suggest ko lang ah uh, kahit pagtapos na ito or kung may... Oo, oh, pagtapos na ito kasi bukas magmamat ka ulit. Uh, kung di ka pamilyar sa multiplication o division, pagtapos na ito, maglaan ka ng time na aralin yung process. 6 times 8, 48. Ang sagot, positive. Okay? Bakit? Kasi pareho ng sign. Kabaliktaran naman, rule number 2. Pag magkaibang sign, ito, pareho sign. Same ano, same sign positive. Yung sagot to ay ah, yung sagot. So different sign. Ang sagot negative. Ito positive, ito negative, automatic negative ang sagot. Ba? Diba? Automatic negative ang sagot. 6 times 4, 24. Kung mapapansin niyo si name number ko lang, parehong number lang pero different sign para negative 48. Uh, ah, hindi po siya negative 48 kasi dito ah, ito, ito yung tinutukoy ko. Si 6 positive. Si 8 positive. Same sign sila. Pag same sign, positive. Kaya positive 48. Dito, yung sinasabi mo, negative si 8, si 6, positive. Different sign. Pag different sign, ang sagot, negative. Negative 48. Yun. Yun. Sin, rule number three, sobrang dali. Any integer, imo multiply mo sa zero, automatic, ang sagot, zero. Zero times zero, 50 times zero, negative 50 times zero, negative man, o positive number, imo multiply mo sa zero, ang sagot, zero. Pag 9 multiple na 8. Ito, 9 times negative 8. Ito, different sign, rule number 2. Diba? Rule number 2, different sign. Ang sagot dapat negative. 9 times 8, 72. Ayun, negative 72. Bakit different sign sila? Si 9, positive. Si 8, negative. Kaya ang sagot, negative. Na-gets? Walang sumasagot. Okay, G. Papas-screenshot. Getching. Getching. Yes, sir. Yun. Delay ba ako? Delay lang yung sagot. <laughs> Ay. Okay. Oh, mas madali, mas madali, no. Na. Nakakalito, san banda, san banda nalito. Ang, pag magmu-multiply ka, tignan mo yung sign ng dalawang number. Pag pareho ng sign, positive, yung isa, positive din yung isa, parehong sign yon Ang sagot positive. Pag magkaibang sign naman, ang sagot negative. Pag itatimes naman sa 0, ang sagot, 0. Rule number 3. At rule number 3, lahat ng integer, imumultiply mo sa 0, 0. Negative times 0, 0. Positive times 0, 0. 0 times 0, 0. Ayan. Same sign, positive. Different sign, negative. Ayan. Ito, oh, pasagot. Mabilisan. Yun. O, oh, oh, pasagot, pasagot, pasagot. O, oh, titignan ko sagot mo, sir. Check natin kung C, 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 D, C. Ang bilis ni ma'am, no? O mali yan, huwag niyong tingnan yung sagot ni Ma'am. Magsagot kayong sarili kasi sa mali yung sagot ni Ma'am. <laughs> mali yung sagot ni Ma'am. Magsarili kayong sagot. C C C yan, C Nagkatalo sa 3. O, mali yan, mali yung mga sagot na yan. Ang dami naman yan. Palong-palo. Mali kayo. O try mo sumagot, sir. Abangan ko, abangan ko. Inaabangan ko eh. Okay. O number one. Sabi? <laughs> oh, yun. The CCBDC. Oh, nagbago. Okay, okay. Oh, see, na, nag, ano na, nagkakatalo na. Number one. Ayan, nakasanayan lang natin yan. 5 times 8, 40. Diba? 5 times 8, 40. Ayun na yun. Bakit? Positive, positive, positive. Okay? Pag ganito, sulat ko positive, positive, sagot positive. Negative, negative, sagot positive. Positive, negative, ang sagot negative. Negative, positive, ang sagot negative. Tapos positive, multiply mo sa zero, ang sagot zero. Zero. Multiply mo sa negative. Ang sagot, zero. Kuha nyo to? Nagets nyo to? <laughs> nagets nyo ba? Parang parang pang alien na code, no? Ayun, nagets nyo. Pag... Tapusin ko lang, sir. Ulit daw yung code, sir. Ang dami yun. <laughs> Ang hirap. Miss ko na siya. Okay. Number 2. 5 times 5. 25. Carry 2. 5 plus 2. 7. Okay. Nagets? Ano yung sign? Positive. Positive. Ito yun. Positive. Positive. Ang sagot. Positive. Okay. O oh, ito naman. Negative. Negative. Tingnan natin dito. Negative tsaka negative. Ang sagot, positive. Ayan, binilugan ko. Okay? Negative, negative. Sagot daw, positive. Dapat positive yan. 8 times 5. 40. Okay? Ano nakukuha nyo? si C. B. Tapos sa number 4, positive, negative. O, ito, positive, negative. Ang sagot, negative. Okay? Nakikita nyo ba yung mga nililinyan ko? Sagot dyan daw, negative. 6 times 2, 12. Carry 1, 6 times 1, 6 plus 1, 7. Negative, 72. Dali lang, no? Negative, positive. Ito, negative, positive. Ang sagot, dapat negative. Negative. Nilalagay ko na agad yung sign. Tapos 5 times 4, 20. Saan dyan yung negative 20C? DC pala. <laughs> typo lang ako, sir. Hindi mo kailangan mag-explain. Okay. O, pa-screenshot ako. Ay, tanggalin ko to. Para hindi ka malito. O, yan. Plus to na agad. Good thing, good thing. <laughs> Pero ano pa lang to, o, kumbaga ano pa lang to. Tip pa lang ng iceberg. <laughs> Tip pa lang siya ng iceberg, no? O, level 1 pa lang. Level 0 pa nga lang to, eh. Break time, wag muna. Division, tapusin natin division. Division. Sir, mo ma-break. Pwede naman, ano, Actually, ang bre- uh, habang tinuturuan ko kayo, pwede kayo kumain, pwede kayong anong gusto nyo, yung trip. Eh, kung iinom kayo, basta naiintindihan niyo ako, ano? Malamig na yung sabaw. Yossi, break muna. Okay, oh, next. Division of integers. ah <laughs> oh. Same lang ng rule. Pag same sign, positive, positive, positive. Negative, negative, positive. Di ba? Ayan yung rule. One. Oo, same lang sa division. Ang pinagkaiba lang, nagdi-divide ka. Yun. Ito naman, positive, negative, equals negative. Negative, positive, negative. Okay, na-gets? Same lang. Rule 1, rule 2, rule 3. Same lang sila. Nag Ang pinakaiba lang, operation. Nagdi-divide ka naman. Sabi, ilang 2 kakasya sa 6? 2, 4, 6. Tatlo. Tatlo. Negative, negative. Ang sagot? Positive. O oh, yan na yan. Ganyan na yan. 3. Ito positive, positive. Ang sagot, positive. Ilang? 8 kakasya sa 16. Dalawa. O oh, ito naman, positive 2 sabi. When you divide integers, different sign naman. Positive, negative. So, positive, negative. Ang sagot, negative. Ilang? 4 kakasya sa 20. Di ba pag ang ganyan, same lang yan dito. 20 over negative 4. Ganyan lang yan. Okay? Ilang 4 kakasya sa 20? 5. Yun, 5. Tama. Ay, ba't na, nasa ano? Dito. Okay? Tapos, ilang 6, kakasya sa 60, sampu. Negative, positive. Ito, negative, positive. Ang sagot, negative. O, pa-screenshot. Dali lang, no? Kailangan nyo pa ba mag-break? Aga pa. break time. Oh, lapag lang. Pwede kayo kumain habang nagtuturo ako. Mahirap ba? Mahirap. Mga 10 coffee break. Ah, nagpo-focus. Tama. Bagay. Oh, rule number 3. Same lang. Kaso, ito, ito, ito. Makinig. Sa placement, sa ayos naman ng ano, sa ayos ng zero, madidepende kung ang sagot ba ay zero or undefined. O, tingnan natin. Ito, pag si zero, nasa taas, di ba ang ibig sabihin na ito, paano ba natin siya isusulat? Wala pala tayong space. Zero divided by negative two, ang, ang itsura niyan, lagyan ko ng harang. Zero divided by negative two. Ganyan ang itsura niya. Si zero nasa taas. Di ba? Or pag si zero na ang sagot, zero. O ito. Zero nauuna, Ang sagot dapat dyan, zero. Zero. Diba ang sagot dyan? Zero. Lagyan ko harang. Ang itsura niyan, 0 over 18. Pag si 0 na uuna, ito na uuna, o kaya si 0 nasa taas, ang sagot, 0. Paano naman po pag si 0 nasa baba? O ito, 23. Ayun, 23 over 0. Paano kung 18 na una? O oh, ito, ito, ito yun, ito yun. O kaya 18, okay, 18 over 0. Ang sagot, undefined. Yan, undefined. undefined. Okay? O, oh, negative 6 over 0. Kumbaga, meron kang value over walang value, undefined. None of the above, sir. Ah, uh, hindi siya none of the above. Pwede siya maging option. Kunyari, letter C, undefined. Ganon. Possible yun, ha? Possible yun sa exam. Ah, uh, ito. Rule 1 and 2. Ah, uh, pa-screenshot muna nito. Okay na, na-screenshot na. Depende, depende sa tanong. O, oh, ito number 2. Ay, rule 1 and 2. Paano pag 23 over 0 ang nasa option? Uh, depende sa tanong. <laughs> ano yung tanong? Bakit 23 over 0 ang option? Oh, sige, rule 4. Pwede pa ulit. Okay na to yung nag nagbabalik. Okay na. Oh, rule 4. Di ba ang itsura na ito? Okay, okay. 23. Nauuna yung may value. 23 divided by 0. Ang sagot po, undefined o, <laughs> oh, uh, balik ko lang. Hmm. Ayan, PRB yan. PRB yan. Example yan ng PRB. 18 over 0, ang sagot undefined. Negative 6 over 0, ang sagot undefined. Meron? Meron? Hindi ka sure? O, <laughs> oh, ito yung sabi ng CR. Same same 'yon nag CR. Same lang ang rule ng division at multiplication. Rule 1, Rule 2 same lang sila. Pag positive positive, ang sagot positive. Pag same sign, positive. Different sign, negative. Pwede, possible, possible. Depende sa tanong. Okay? Okay, ito ang pasagot. Answer 250. Ay, may sagot na ano. Okay? O pasagot. Halatang waiting si Sir sa PRB, no? Sige, maglalagay ako niyan bukas. Gal, ano yan nyo? Bilisan nyo mag-solve or ano. Hindi ko naman kayo pinapressure. Para lang maabutan natin ng ano. Para mabilis tayo. Okay. Sagutan ko agad. Para mabilis. Division of integers. Oh, ito na yung rules. Nilapag ko na. Ilan daw? 2 kakasya sa 42. Parang, di ba pag, diba pag nag-divide ka sa 2, kalahati lang. 21. Anong tanong? Ano ang ano ang sign ng sagot? Rule 1. Bakit rule 1? Same sign. Positive, positive. Ang sagot, positive. Negative, positive. Different sign. Ang sagot, negative. Yun. Ilan daw 5 kakasya sa 15? Tatlo. Negative. Negative. Rule 1. Bakit? Same sign. Ilan daw ka ka siya? 13. Same sign. Positive. O ito. Nauuna si 0. Para tong ano, ganito lang din yan. Pag isusulat mo, 0 over negative six. Ang sagot po ay 0. Ayan, tama. Ito naman, nauuna yung value. Negative 5 over 0. Ang sagot, D. Delta, undefined. Okay na, gets No? Bilis lang, no? Undefined. Tama. O, pa-screenshot. Ito, ito, ito. Ito yung rule 3 and 4. Ito na. If 0 is divided by non zero quotient is 0. But basta 0, sir, undefined na agad. Depende. Kung nauuna si 0, 0 ang sagot. Bawal. Kung si 0 pangalawa, ang sagot undefined. O kaya ito, pansinin mo to, magkaiba di ba? Si 0 nasa taas, ang sagot, zero. Si zero nasa baba, ang sagot, undefined. Okay. Yes po, first day pa lang. Siguro kanina mo pa gusto tanong yan. <laughs> <laughs> oh, basic operations. Pinagsama ko na lahat. Sige nga ako na alala. Ayan, tingnan natin kung mamalik mata ka ulit. <laughs> Para ka lang nag basic operation lang. O, sabi 1A, sabi D. Addition ng different sign. O kaya may utang ka na 13, may pera kang 22, babayaran mo yung utang mo na 13. Magkano matitira sa'yo? sabi C B C A C. Ang bilis ni Madam no. C B A A A. Ayun nag nagpapaligsahan. Ah, yes ah. Oh, yung iba. O, gayahin niyo si La Madam Chak si Sir. Ba, wow, ayun no. Mabilis, no. Parang anim yung sagot mo ah. <laughs> Parang anim yun ah. Tinignan ko ah. Ang dami. <laughs> good evening, good evening, good evening. Ay, si Madam. Magnanapol kong ka rin, Madam. Tinandaan na kita, Madam, eh. <laughs> okay. 22 plus negative 13. Ayun. Kamusta, Madam? FOE. POE. Ay, bilis, no? Kayo na ba? Oo nga, oo nga, no? Wala nag, nag aano ng screenshot. Ay, hindi, meron, meron. Si sir. Na, pa, nakikita ko. Thank you, sir, ha, yung nag, nag ng screenshot. Okay, sag oh, sagutan na natin. Namamalik mata na. Sabi, Addition ng different sign. Step 1. Kung naalala pa, subtract. 22 minus 13, 9. Copy the sign ng bigger number. Sino malaki? Si 22. Ano sign niya? Positive. Okay. Si. Ayun, oh, tama na. Diba? Utihan natin. Eight, negative 18, minus 15. Subtract na po yung operation. Add the opposite. ba? Diba? Add the opposite. Magiging, copyin ko lang, negative 18. Add opposite ng 15. Negative 15. Tapos, add mo lang. Diba? Same sign eh. Same sign. Nag-add na tayo. 8 plus 5, 3. Carry 1. 1, 2, 3. Nakikita ba? Naintindihan sa ulat ko. Tapos copy the sign. Negative 33. Kung sakali man magkamali si sir, paano na lang din ha? Okay? Multiplication naman. Same sign. Ang sagot dapat dyan positive. 5 times 9, 45, carry 4, 5, 10, 15, plus 4, 19, 195. Positive. Bakit positive? Same sign. Okay? O ito, 0 divided by negative 14. Ang itsura niyan, 0 over negative 14. Saan mo nakuha yung S? Okay. Ang sagot, zero. Ay, hindi ko pala nalagay sulat dito. O yan, C, B, C, A. O yan. O tingnan natin kung tama yung last letter mo, sir. O ito, subtraction. Add, di ba, opya lang unang number. Add the opposite. Opposite ng second number, 20, uy, 20, ano ba yan? 27. Nakuha? <laughs> If the sign are the same, get the sum, sir. Mm -mm. If the sign, same sign, add. Different sign, subtract. Okay? Tama, tama. Sir, ba't nagiging plus pag subtraction? Uh, ginagawa ko siyang plus kasi mas gamay na, mas gamay na yung plus. Kung gusto mo ganyan, gawin mo na lang apply yung utang, bayad utang. Kung ano, kakapasok lang ba nun? Yung nagtanong, kakapasok lang. 5 <coughs> plus 27. Tapos 5 plus 7, 2, carry 1, 32. Ayun. Oh, thank you ah. Thank you sir ah. Medyo okay sana pag ganito. Ah... Uh, tulad ngayon sinabi ko sa inyo, yung tips, yung apat na tips, huwag wag tatandaan kung paano yung, wag tatandaan yung mga given, wag tatandaan yung mga problem, wag kakabisa Ang tandaan nyo, paano nakukuha. Okay? Tandaan nyo, paano nakukuha. Yung methods. Okay. Papa oh, screenshot. Para Pemdas na. Next na ito, Pemdas. <laughs> Naduduling no na kasi dikit-dikit yung su ano no. Okay. Oh, <laughs> oh ito. Oh. try, try ulit, madam. Oh, sir, try ulit. Tingnan natin. Wow. Congrats, congrats. Congrats na agad. <laughs> sa ano nyo rin yun? Sa effort nyo rin yun? Tulad po kasi sir sa number 2. Number 2. Panong tulad? Kasali po ba sa coverage age problem? Ah, uh, age problem po, ano? Civil service. <laughs> Basag eh, no? Ah. O, D-A-A-D-A. Final na yan, madam. <laughs> okay? O, try natin, try natin. Ayun, D A A D A. Oh, number six, Division. Negative negative positive. Pag different sign, may finding operation po ba tayo? Ah, ito na 'yon. Ito na 'yung operation. Ito, ito, ito. Pag pag subtraction lang naman nagbabago. Pag subtraction, 'di ba ginagawa nating plus? Ito. Divide. Divide dyan, no? Ang layo kasi kala ko plus. Ma divide. Ilan daw? Ilang? Ang tawag dito? 4 kakasya sa 56. Diba? Negative, positive, rule number 2. Rule number 2, different sign, ang sagot, negative. Okay? Ilan po kakasya dyan? Sa 56, ang kakasya na 4 is 14. Nakuha naman yon kung bakit 14, no? ito, subtraction. 28. Add the opposite. Add the opposite. Opposite na negative 14 ay 14. Magiging? Yun, 42. Ito, multiply. Positive, negative. Second, rule. Pag different sign ang sagot, negative. ba? Diba? Different sign ang sagot, negative. 5 times 4, 20. Carry 2. 4, 8, 12, 13, 14. Negative, 140. Okay. Oh. 32 over 0. Pag si 0, nasa baba, ang sagot, undefined. B A A D, sir. Batak. <laughs> okay negative 8 plus negative 46. Same sign. Ay sinabi ni sir kanina, pag same sign, i-add. Ia 6 plus 8, 4, carry 1, 5, negative 54. Sir, saan may kita replay na ito? Uh, send po sa inyo. Isi-send sa inyo. Kung siguro naman may GC kayo. Ano po? First day pa lang. First day. Okay lang yun. Okay lang. Walang problema sa mali. Ah, wala pang GC. Pwede kayong gumawa ng GC na kayo kayong estudyante. Pero, meron, pero ang pagkakalam ko, meron talaga kayong official na GC. First day pa lang. First day pa lang. First day pa lang, kumbaga ito yung first day natin. Hindi pa hindi to masisend sa iyo kasi nagre-record pa lang tayo. Ayun, yung sa mga GC, medyo hindi familiar si Sir Don. Okay? Nakuha, nakuha ba ni Madam? Naka-5, Madam? Magkakamali lang ako. Yun. Di ba? Basic. o, <laughs> oh, ito na. Yung paborito. No? Di ko alam kung paborito niya to. Ah, ah gusto niyo kumain? Ah, gusto niyo pa kumain? <laughs> Sir, pera mo na utak mo sa exam. <laughs> Ayun, thank you ah sa mga nagsisend ng screenshot. You know. Uy, PEMDAS. <laughs> ah, nilagyan ko to may bago to, madam. May bagong PEMDAS yung nilagyan ko nung ano eh. Madugo na ba 'yan? Bakit undefined sagot sa? Ah, ano? Undefined po kapag si zero nasa ilalim. O kaya si zero, pangalawa. Undefined. Kain muna. Pwede naman. hoy okay, yun, may sagot na mo mo. Di ba? Two hours break. Anong oras na ba? 9.30. Sige, balik tayo, 10. Okay, balik tayo, 10. O screenshot, pa-screenshot na ito. Pa-screenshot uh, pa nito, Pa ano lang pa-screenshot tapos pa-send dito sa chat. Ayun, SSD. SSD, SSD. Hindi po sir ah, sir Raf. Ano pa lang po, first day. First day pa lang to. Kaya kung kung pansin mo sir, wala, wala pang pa recording kasi po first day pa lang. Tuloy na po. O, check nyo yung screenshot na yon i-up-up -up, up nyo na lang. Ay, ba't ganun? <laughs> tapos, ayan. Wala naman nakakita, no? Wala nakita May mabilis na mata. <laughs> may mabilis na mata. O, solve nyo din yan. Okay? Nakita ba? Nakita ba? Ah, hindi nakita. pa ba tumalis? Okay? Sir, pabalik po. Ano? pina screenshot ko. Tapos, pacheck dun sa ano, pacheck sa comment section. Para habang nagbe-break, kung gusto nyong sagutan yan, sagutan nyo na lang. Break muna. Balik tayo, Ten. Balik tayo, Ten. Okay. Sabi, Oh, next topic naman tayo is PEMDAS. Sabi, in dealing with arithmetic problems, solve first any operation inside parenthesis or bracket. Yan, kaya P. PEMDAS. Sunod nun, exponent. E. Next, multiplication and division. Same po yun. Paano? Mamaya. Tapos, addition and subtraction from left to write pareho. Sulat natin, PEMDAS. Uh, una daw, parenthesis, exponent, ito sa multiplication and division, sabay sila. I-check nyo, Multiplication, division, meron ba pareho? Kung meron pareho, magsosolve ka, mauuna yung pinakakaliwa. Pinakakaliwa. From left to right. Same. Sa addition and subtraction, from left to right din. Sir, paano po? Example. <laughs> GEMDAS, same lang po. Ang G naman po sa GEMDAS, grouping. Grouping, ganun din yun. Grouping. Grouping lang yung tawag. Okay? Ah, oh, naka-record na. Naka-record na, no? Oh, iba na yan. <laughs> okay? Oh, sabi, oh, solve, lang. solve lang natin. Ay, nalagay ko na yung sagot, no? O, paano, bet, paano lumabas si 61? Solve natin. Excuse. Okay. Kasha ba dito? Kasha yan. Unahin daw, ito, tingin sa problem na to. Mamaya na yung sagot. Excuse. Busog eh, no? 12 plus 7, bakit? Ba't mo unahin si 12 plus 7? Sir, ba't unahin mo si 12 plus 7? Eh, plus pa yan. Pang, pang lima pa. No? Naka P. Yes, naka P. May open and close. Parenthesis po sila. Sila yung unahin natin. 12 plus 7? 19. Yan natin to. 19? times 4. Ik Iko-copya ko lang yung iba, yung the rest. Para hindi nakalito. Actually, pwede mo i-diretso kung gamay mo siya. Pwede mo i-times 4 na agad tapos divide by 2 plus 23. Pero since ini-introduce pa lang natin, ang ginagawa ko, kinokopya ko siya. Kunyari, nagawa ko na yung P. Yung the rest, kukopyahin ko lang sa ilalim. O 19 times 4. O, kung mapapansin nyo, meron multiplication. Di ba? Merong P. Meron bang E? Exponent. Ah, okay lang, okay lang. Kapasok lang. Ano pa lang naman tayo? PEMDAS pa lang. O merong E? Wala. Merong M? Yung M at D sabay. Merong M, merong D? Meron. First day, yes. First day. Uh, tap yung ano, yung iba, yung lecture bago mag PEMDAS, i-review mo na lang sa ano, sa recording. Ang start natin ano 7:30 pag available ka. Okay? Merong M, ito multiplication, meron ding D. Paano mo unahin? Ano unahin ko diyan, sir? From left to right, left to right. Mauuna, 19 times 4. O, 9. 9 times 4. Ayan, from left to right. 6, carry 3. 4 times 1, 4 plus 3, 76. 76, tuloy ko lang to. Divide by 2 plus 23. Divide by 2. Kaya pala naging 25. Plus 23. Tapos, hindi na siya kasya. So, 76 divided by 2. Ilan daw magkakasya na 2 sa 76? Ayun. O, pakita natin. 3, 3 times 2. Familiar, familiar. Design. Di hindi po ba redundant? If may parenthesis. Ah, uh, ano daw? Pas may multiplication sign. As lang po. Pwede naman. Pwede naman ganito. Kunyari. Well. Okay yan. Na ano mo na. Pwede naman siya. Oh, 12 plus 7. 4. Pwede naman. Ibig sabihin lang na hindi mo multiply mo siya. Okay? Okay yung sa, sa, nagtanong. Pwede yan, yung ganyan, pwede rin yan. Ginroop, parang ano, yung sa Gemdas, ginroop siya, ginroop. 16, ilan daw magkakasya? 8. Okay, tapos iyan ako lang dito. 38. Uh, plus, na-solve mo na ito, eh, diba? di ba? Ito yung 38 plus 23. 8 plus 3, 1, carry 1. Kaya naging 61. Okay? Dali lang, no? Tandaan nyo lang, pag merong M, merong D, merong A, merong S, from left to right. From left to right. Isa pa, sir. Papa-screenshot muna. Bigyan ko kayo, ano, example. Maglagay ako ng sample. Okay. Oh, thank you, madama. Tsaka kay sir din na nagsisend ng screenshot. I-clear ko lang to. Clear ko to. Na screenshot nyo naman, di ba? Um, sige, dito na lang po. O oh, ito, konti lang. Kunyari, 5 plus 8 times 4. O oh, madali lang. Madali lang muna, i-apply natin yun. Oh. Applying sa PEMDAS. Applying sa PEMDAS. P, wala. Merong E? Wala. Merong M? Meron. Okay? 16 24 32. 32. Tapos, ang ginagawa ko i-down, bring down mo lang iba. 5 plus 32 minus 2. Kung maka, mapapansin nyo, meron to pareho. Okay? From left to right. Ganito ang pag-solve. From left to right. Plus muna, 37 minus 2, 35. Oh, yun. Madali lang. Oh, pa screenshot. Ayun, bilis. Ay, yung kanina to. Okay. Ayun, salamat. O, ito naman, paano sir kapag ganito? Iba yung arrangement. Paulit sir, paano po nakuha 35? Okay? Ang ginawa ko, inuna ko si 8 times 4. 8 times 4 naging 32. Makinig ka? 8 times 4, bakit ko siya inuna? Walang P, walang E. Diba? Walang nakaparentesis, walang exponent. Ang sunod, M. Merong M? Meron. 8 times 4. 8 times 4, 32. Tapos bringing down ko lang. 5 plus tapos minus 2. Kaya naging 5 plus 32 minus 2. Kung mapapansin mo, merong A tsaka S. Merong addition. Ayan o. Oh. May addition. Ay, nawala. Nawala ba? Ah, nawala yung sound. Yes, sir, nawala. Wala pa rin? Ah, mayroon na. Baka nagloko lang. Okay? O, tapos sabi, from left to right. Ba't nagkaroon ng 2, ng negat minus 2? Ito po yun. Ito, minus 2. Okay? Nagloko siya. <laughs> Ayan yun. Bin Binaba ko lang. 5 plus 32 minus 2. Tapos merong A, merong S. From left to right. Okay. O mamaya, mamaya. Meron, pa, meron tayong exponent. Tapos, tinuturo ko muna yung madali. Okay. O, tapos nakuha na 5 plus 32 muna. O, 5 plus 32, 37. Kaya lumabas si 37. Tapos, bring down mo lang si minus 2. Kaya naging 37 minus 2, 35. Okay? Nagets? Wala sa mga sagot. Ah, gets naman. O, paano naman po pag ganito? 5. 15. O, binababaan ko lang. O, gusto may exponent. O, lagyan natin may exponent. Gawin natin. Oh, wait, oh, wait, ha. Para malagyan natin lahat. Ito squared. O oh, yan. paano pag ganyan? Sige nga, patry, patry. Siguruhin ko tong space para magamit natin. Sabi, negative 5, 1, 9. 17. Iba-iba na yung sagot, no? O sige, try muna, try muna. Oh, wait lang. Try muna. Hello, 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 hello. Okay. 5 pala. O oh, sabi, ayun, marami na nagsasabi. 5. Paano po ba yung squared? Ah, pag squared po, kunyari ito, three. Dito ko sulat. Three, squared. Ibig sabihin, ita times mo siya sa sarili niya. Ilang beses? O. Oh. 3 times 3. Ilan? 1, 2. Kaya naging raised to 2. Para di ka malito. 1, 2. Ilan yung 3? Dalawa. Ganyan yung ibig sabihin niya. Kapag naging raised to 3 yan, kunyari ito, raised to 3, 1, 2, 3, Diba? Ilan yung 3? Tatlo. 1 2 3. Kaya naging race to 3. Ano yung magiging sagot? Kunyari, pag race to 2 lang, ibig sagot niya 9. Diba? Ang sagot niya 9. Okay? Pag race to 3, tatlong 3. Yan, tatlong 3. 3 times 3 9 times 3, 27. Ay. 27. Okay, nagets yung sa ano? Nagets yung exponent. Maburin ko na muna. Ayun. Sagutan na natin. Gagamitin ko tong space na to. Kasi sayang. Ten sagot ko sir try po. Okay lang. Oh. Kunin natin P. Meron bang P? Meron, ito, yung nasa loob. Kunin natin yung nasa loob na 'yan. 3 squared. Yung nasa loob na 'yan, 3 squared minus 2 plus 4. Sa loob na 'yan may E. Kunin natin. 3 squared equals 9. Bakit 9? 3 squared equals 3 times 3. Equals 9. Yun, tama. Tapos, kopyain ko na iba. 2 plus 4. Actually, pwede mo siyang idiretso. Pero since ipapaintindi natin, huwag may inis yung iba. Ha. Kunyari, alam ko na yung ginagawa mo, sir. Eh. Huwag ka may inis kasi hindi lang, gusto ko na maintindihan yung lahat. Di ba? O, oh, tapos ito naman, 9 minus 2 plus 4. Dito, di, dito mga, 9 minus 2 plus 4. Ito yon Addition and subtraction connected sila. Paano pong gagawin? From left, from left to right. 9 minus 2, susolve so mo muna, 9 minus 2, 7 plus four. Ganon. 7 plus 4, 11. Tapos saka mo ibaba tong mga to. O ibaba ko. 15 divide by 5 times 2 minus, 11. Ay, minus 11. May kita mo. Merong P? Wala. Wala. Dito ka, dito ka tumingin, ha? Merong P, wala. Merong E, wala. May M, merong M. Kaso meron din D. May division din. Paano mangyayari? Pag sabay, sabay merong 5. Ano, ano ba kala Akala mo, S. Okay. Eto, kala ko 5. Ah, okay. Eto, M, at D. Kung sabay sila, meron from left to right. Okay? Left to right. 5. So, 15. Ilan ka ka siyang 5 doon? 3. Di ba? Tapos kopya mo lang, times 2 minus 11. Tapos dito ko na siya isolve. 3 times 2. 6 minus 11. Tinuloy ko lang dito, ah. tinuloy ko lang. 3 times 2, 6. Tapos kinopya ko lang, minus 11. Minus 11. Tapos anong gagawin yung sa subtraction of integers? Add the opposite. Nagets? O mabilis? Diba ganyan? 6 minus 11. Add. The opposite. Ayun. Meron kang utang na 11, babayaran mo ng 6. Magkano na lang utang mo? Ganoon. O pala. <laughs> Kasi nagma-minus. Nagma-minus. Okay? Negative 5. Oo, i-apply pa rin. Kaya nga 'di ba sabi ko sa inyo, yung tinuro ko sa inyo na addition, subtraction, multiplication, tsaka division, process lang po 'yun. 'Di ba? Process pa lang 'yun. Five lang sagot ko sayang. Isang guhit na lang, no? Isang guhit na lang. Kuha na sana eh. O paano ko pa screenshot? palagyan ng letter yung kada step. Paano palagyan ng letter? Kaya ganito, A. B. C. D. E. F. Ganyan. Ulit isa-isa. Ayos. -isa. <laughs> ah, yes. Five sagot ko, kala ko di na i-apply. I-apply pa rin. Ah, malalaman po pag may negative kasi meron tayong ano From left to right, left to right. Kita to to, to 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 tingnan nito. Sa 15 dito, 15 divided by 5 times 2. From left to right, nauna yung 15 my 15 divided by 5. Oh, plus 2. Ayun, di ba? Ayun, maganda. Ah, paano po nalalaman kung negative? Kasi po, meron tayong rule kanina. Diba, ganito to kanina, 6 minus 11. Paano po siya naging negative 5? Ang rule kasi natin sa subtraction kanina, pag ganyan po yung format, gagawin natin, may technique na sinasabi, gagawin mo siyang addition, tapos yung pangalawang number, gagawin mo opposite sign. Anong opposite ng positive 11? Di ba negative 11? Ulit, gagawin mong addition pag nagsusubtract tayo. Pag nagsusubtract, gagawing addition. Yung pangalawang number, gagawing... Wala naman siguro. Try go. Hindi naman siguro. Hindi kayo ipagtatry go. Basic algebra. Pwede, pwede. Anong pwede po ba i-apply yung integer sa PEMDAS? Opo, kasi ayun yung ano. Kaya ko nga siya, di ba, tinuro sa inyo para ma-apply dito sa PEMDAS. Di ba, ang last na, last natin bago ito yung division. Paano? Ah, ito. Ah, nalilito kayo. Bakit po yung 9 minus 2? O, oh, 9 minus 2. Di ba nakasanayan naman natin yan? Ano yung, yung nakasanayan nyo, huwag nyo kakalimutan. Di ba isang tingin pa lang, 9 babawasan ng 2, 7. Nakalimutan nyo na? <laughs> Nakalimutan nyo na? Hindi po. Oh, gawin. Oh, sige. Sir, di ako naniniwala. Apply mo yung division. Ay, apply mo yung ano. Yung tinuro mo kanina. Oh, sige. Apply natin. Oh, sige. Mag-ano tayo sa clear paper. Eh, clear page. Oh, 9 minus 2. Add the opposite. Oh. Anong lalabas dyan? Pag different sign, minus 9 minus 2, 7. Copy the sign ng bigger number. Bigger number, ang sign niya plus. Di ba? Makalimutan. Di ba same lang yun? 9 minus 2 equal 7. Okay? Ah, nalito, nalito. No? Nalito kasi pinasukan ng bagong ano, no? memory. Pag malaki si Minuend, wait lang at check ko Pag maliit si Minuend kesa sa subtreme, nagiging negative. Example, 5 minus 12. plus Umaangat. Oo. Umaangat yung ano, hindi ko mabasa ng ano. Tuloy-tuloy. Lalabas ka po ulit bagong notes nito. May notes tayo ah. May, may notes. May, na-send yun, sir? Na-send daw. Na-send daw yung bagong note. Yung note nito. Nawala na yung binabasa ko kanina. Mandudurog sa elementary, no? Nawala yung binabasa ko. Ano yun? Pag maliit si Minuend, kesa sa subtrahen, magiging negative Example, 5 minus 12. Si 5, may plus negative 12. Ayun, tama. Pag malaki si minuend kaysa sa subtrahen, magiging positive. 5, ay ayun yung ano, yung second, second mo na situation, ayun yung nakasanayan natin. Huwag nyo kakalimutan yun. Ayun sabi, 12 minus 5. Di ba alam naman natin yan? <laughs> Huwag niyo kakalimutan yung ano, yung yung alam niyo talaga. Hindi mali yun. 12 minus 5, bawasan mo lang 7. Ah, di na maalala bigla, no? Turo dati. O, ah, sulat daw natin ng ano, ng clear. 15 divided by 5 times 2 minus 3 squared minus 2 plus 4. 15. Saan ba natin siya pwede? Uy, uy, uy. Walang nakakita. Okay. 15 minus 15 divided by 5. Hady. <laughs> ah, ito kasi nag-solve naman kayo dito eh. 15 divided by 5 times 2 minus 3 squared minus 4 plus 4 times 2 minus 3 squared minus 2 plus 4. Tama? Mas maganda talaga pag may clear na page. Eh, clear na ano na. O sige, dito na lang. Okay lang, pagtiyagaan niyo na lang. Ito, ito yung sinosolve ko ah, hindi ito. Wag muna to, wag muna to. Okay? O inuna ko to. Ito muna. 3 squared 9 minus 2 plus 4. 9 minus 2, 7 plus 4. Ah, uh, from left to right. Left to right, MD. AS, left to right. Ah, uh, yes. You open and close parenthesis. Kasi ito yung letter P. Ayan o, no, letter P. Okay? Kaya ako siya inuna. Tapos 7 plus 4, 11. Okay, burain ko to. 7 plus 4, 11. Paano yung 9, sir? Anong 9? 9 minus 2? 7, di ba? Huwag <laughs> kalimutan. Okay. Tapos, bring down ko lang tong lahat. Ah, paano yung 9? Ah, okay, okay. Oh, 3 squared. 3 squared, ibig sabihin po noon, 3 times 3. Ito yun. Ito yun. 3 squared, ibig sabihin nun, 3 times 3 equals 9. Yung exponent, ayun yung bilang ng number kung ilan yung kita times. Tapos itong ito, ibaba ko lang. 15 divide by 5 times 2 minus 11. Merong divide. Ito, connected si M at si D. Merong divide, meron ding times. Paano po siya isosolve? From left, left to right. Ito muna. Pag nasolve mo na, left to right. Ganun. Tama? Di ba ito yung left? Left. Right. Di ba? Mauna yung left. O, oh. Ilan ka kasya na 5 sa 15? 3. Bring down mo lang. Times 2. Bring down mo lang. Minus 11. Tapos ito lang din yan. 3 times 2. Magiging 6 minus 11. Paano nakuha yung 15? Given yan, given. Ito yun, given. Given. <laughs> na gano'n na, no? Paano po na nauna yung divide? Ito po. Connected. Tandaan, tandaan, tandaan. Connected si M at si D. Connected si M. Pag merong M at merong D, isosolve mo from left to right. O, kunyari ganito. O, nakuha nyo na to, di ba? Ang sagot dito, negative <laughs> negative 5. Ayun, nakuha. Negative 5. Okay? Wait na, wait. O, paano naman? O, sige, bigyan, bigyan natin. 15 divided by 5 plus 2 tapos times 3. O, ito. Iba naman to. Okay? Merong division 15 divided by 5. Meron ding multiplication. Since connected sila, anong sinabi ko? Connected si M at si D. Pag merong M, merong M, at meron ding D, paano isasolve? From left to right. Sino ba yung left? Di ba ito yung left? Ito yung right? 15 divided by 5 o 3 plus ganun lang din. 3 times 2, 6 o 3 plus 2, 3 plus 6, 9. Ganun lang din. Bakit negative 5, sir? Ano po? Yung sa ayun ah, yun lang. Diba 6 minus 11. Meron tayong step sa pag-subtract ng integer. Paano 'yung step na 'yon? Add the opposite. Ayan, add the opposite. Paano mangyayari? Add opposite ng second number, positive 11, ano 'yung opposite ng positive 11? Negative 11. Okay? Tapos, 6 plus negative 11, 6 <laughs> plus negative 11, ang sagot, huli ako na wala ba? Uh, paano link? Bibigyan naman kayo ng ano? Review? Eh, review. Recording. O, meron kang 11 na utang, meron kang 6 pesos. Sa bulsa mo. Tapos, siningil ka, binayad mo yung 6 pesos. Ilan na lang yung utang mo? 5 na lang. Okay? Oo. From left to right pa rin. Di ba ito ang layo? From left to right pa rin. Okay? Basta merong M, merong D, at tsaka sabay din na merong A, merong S. Pati yung A tsaka S, connected din. Ha? Okay, pa-screenshot na lang nito. Good luck sa iintindi, no? Meron pong recording, ha? Meron recording. Pero ano to, first day pa lang to, antayin yung recording na itong record natin. Okay, clear ko to. O, sagotan natin to. Paano nakuha si 6? Wala na. Hindi ko na nabalik. <laughs> Late na yung tanong ni Sir. <laughs> Late na yung tanong ni Sir. Kakabura ko lang. Uh, ano ba yung 6 kanina? 3 three, three plus ano yun, di ba? Di ba 9? 9 yun. 3 plus 6 eh. Ano ba yan? Sinasabi? O oh, ito. Oh, sab- eh, nakasagot naman na kayo na ito. No? Ito yung sa lunch. Eh, lunch. Nung break. Oh, solve mo lang. Merong P? Meron. Ito yung P. O, oh, solve natin. 12 minus 7. 12, babawasan lang ng 7. Okay? O, oh, kung gusto mo, ano pa natin? 12 minus 7. Di ba, ano na yan? 5. Kung gusto mo, o plus negative 7. Ganun din ang lalabas. Positive 5. Positive 5. Positive 5. Divide by 5 times 4 minus 2 plus 23. Merong E? Wala. Merong M? Meron. At pag-i-check pag mo si M, check mo rin kung may D. Okay? Merong M? Meron. Merong D? Meron. Ito yung M. Ito yung D. Paano mo isosolve? From left to right. Yun. Tama si madam. Left to right. Ano yung left? Ito yung left, di ba? 5 divided by 5. 1 times 4 minus two plus 23. Pwede mo na nga ituloy yan eh. 1 times 4, di ba 4, minus 2, plus 23. Merong A. Ay ito, addition. Okay? Meron ding subtraction. Di ba? Connected sila. Dito ko na lang lagay. Copyahin ko lang. 4 minus 2, Ayun. Plus 23. Merong addition. Ito yung addition. Meron ding subtraction. Ang sasolve mo yan, since connected sila, from left to right. Ito yung left. Ito yung right. 4 minus 2. Diba? Since ito yung left. Diba? Ito yung left. Nauna eh. Diba? Ito yung nauna eh. Left eh. 4 minus 2. 2 plus 23 equals 25. Pinanglito ko lang to, Pinanglito ko lang yung BC. Kadalasan kasi pag nakita nila, uy, may point ta. Naiiba. Baka nandyan yung sagot. Okay? Nuggets? Ang tagal. Wet na wet po. Ayun, nakuha naman. Yun. Oh next natin, number two. <laughs> Sir, sa pendas, pag may minus, automatic convert sa addition. Ah hindi po, hindi lang siya sa PEMDAS. Sa ano siya sa sa rules natin sa ano rules natin sa sa subtraction. Pag magsusubtract, gawin mo add the opposite. Okay. Kanya rin ganito, 12. Para di ka, lagyan ko ng negative. Negative 12 minus negative 3. O nagsusubtract tayo. At, makinig ha. Nagsusubtract tayo. Gawin mo add add the opposite opposite ng second number. Ano yung opposite niya? Negative 3 magiging positive. Negative 12 naging bago na. Plus 3. Ano yan? Negative 12 plus 3. Ganyan itsura niya. Meron kang 12 na utang, babawasan mo ng 3. Ganun lang. Oh, may rule din tayo sa ano. <laughs> may rule din tayo sa addition. Different sign, first step. Pag different sign, first step, subtract. Nine. ba? Diba? Tapos, copy the sign ng bigger number. Sino malaki? Si 12, si 3. Si 12. Yan. Kaya naging negative nine. Yung sagot dito sa negative 12 minus negative 3. Ang sagot, negative 9. Oo. Na-gets yun? Okay. O next ako, number 2. Okay. Nalilito na ako pag mag-iba ang number. Paano yung wag ka mag stick sa numbers na ano? Try din na mga big numbers. Ganun. Number two, merong parenthesis. Ayan o, no? parenthesis. Oh, wag matatakot sa number. Tama. Number lang 'yan. No ko to ah, nakakarang eh. Sabi 82. Che check natin. Since merong P, uunahin natin 'to. Tapos ang makikita natin sa loob, ano yung asterisk? Asterisk po. Same lang 'yan ng multiply o kaya yung ganto pwede rin to mag mag-indicate ng multiplication okay kunyari ah uh, 3 pag ganyan ibig sabihin po niyan 3 times 3 kunyari 3 asterisk 3 ibig sabihin din po niyan 3 times 3 Okay? Huwag malilito. Si parenthesis, hindi lang siya nagiging grouping. Pwede rin siya mag-indicate ng multiplication. Kung walang sign. Eto, tingnan mo. May sign nakalagay eh. May operation. Operation rather. Okay? In-explain lang. Sa, sa loob ng parenthesis na to, merong subtraction. May subtraction. Eh, meron ding addition meron ding addition. Connected sila. Paano pong gagawin? From left to right. Sino mauuna? Ayun, left to right. Tama. Left muna. Ganon. From left to right. 18 minus 2, minus 12 muna. Tapos saka mo ipa-plus si 32. 18 minus 12. Babawasan lang. Ayun yung kinalakihan natin. Pag malaking number, huwag kayong maano. ay yung kinalakihan nyo. Diba? 6 plus 32. Ba't sinusulat ko pa yung parenthesis? Sinusulat ko pa kasi hindi pa natin tapos yung nakapaloob sa parenthesis. Hindi pa natin nasusolve yung nasa loob ng parenthesis. Pag nasolve mo na yung loob ng parenthesis, tanggal na yun. Unless multiplication ang makalagay. So, tapos next, 6 plus 32, 38. 82 nga po. <laughs> hindi, inaano natin sa kanila. Inaano natin sa kanila. Okay, 3. O, para hindi malito, times 18. Pwede diretso yung seryong nasa parenthesis. Pwede. Pwede. Actually, ganun nga ginagawa ko eh. Eh, kaso, baka pag dineretso ko, sir, paano nyo nakuha yun? ba? Diba? Kaya iniisa isa ko na lang. Para, at saka ayaw neto mabura. Ba't tayo mabura neto? Na Ayun, nabura na siya. O, binaba ko to. Nasolve ko na to, yung nasa parenthesis. Kaya, hindi ko na nilagyan, okay? Wala na yung parenthesis kung napansin nyo. Ano pa lang eh, first day eh, no? First day eh. Oo, yung, yung tinuloy-tuloy ko, nag aabol tayo ng oras, no? 3 times 18 plus 38. Ito lang yan, plus 38. Minus 10. Ah, uh, minus 10 pala. Okay? May multiplication. May division ba? Wala. Multiplication meron. O multiply mo lang. 8, 16, 24, carry 2, 3, plus 2, 5. Tuloy-tuloy lang. Plus 38. Kinokopya ko lang. Sinusulat ko dito para may space. 54 plus 38. Pwede mo nga diretsyo na yan. eh. O diba? From left to right. 54 plus 38? <laughs> Di nga, sir. Ayaw pa. No? Ayaw pa tinag ni sir. Eh, no? Ah. 2, carry 1, 5, 6, 7, 8, 9, 2, minus 10, equals 82. Ilan po ridge count, sir? <laughs> pag malalaki ang number matagal sa pag-add. Sakto lang basa ano, try try lang din sa pag-solve. Mag-try din ng malalaking number para masanay. Ito, ito, ito. Ito po itsura ng letter E sa, PEMDAS. Ayan po, itsura niya. Okay. Hindi, lang, joke lang. Ang, et, ang ibig sabihin, pag letter E naman po, ganto Kunyari, 3 squared. Ayan po yung letter E. Exponent tawag sa kanya. Tawag po sa kanya. Exponent. Ayan. <gasps> May nagtanong. 92 minus 10. O akala ko po ba, sir, automatic magiging addition? Huwag mong kakalimutan yung dati mo nang alam. Okay? Tanungin kita, 92 minus 10. Babawasan mo lang ng 10. <laughs> diba? May times na hindi mo na pwedeng hindi mo na siya i-apply. Huwag nyo kakalimutan nyo, ano, pag may tinuro si sir, huwag nyo kalimutan yung alam nyo. Uh, o oh, sige, para makita, o oh, apply natin yung ano, 92 minus 10. Oh, change change into addition, addition. Tapos naging negative. Opposite ng second number. 92 ta pag mag-add tayo ng dalawang numbers different sign, positive, negative, magsusubtract. 92 babawasan ng 10, 82. Tapos copy the sign ng bigger number. Mas malaki si 92, kaya positive 82. Tumagal ka, di ba? Tumagal ka. Eh kung tingnan mo na lang, 92 minus 10. Di ba? Huwag <laughs> nyo kalimutan yung mga ganun, ha? Baka mamaya, kunyari, ganito. 5 plus 6. Baka mag -ano ka pa niyan. Baka mag-ano ka pa yung step, step 1. Step add the ano. <laughs> Tapos copy the sign. Positive. Baka gagawin mo pa yun ha. 5 plus 6, 11 lang. Ganun. Hindi. <laughs> naano lang ako na naano lang. Hindi ko hindi ko binibelite la walang walang ano. Huwag niyo kalimutan yung dati niyo nang alam. Okay? Dag, dagdag lang, dagdag lang na ano dagdag lang na kaalaman. Huwag kayong mag clear storage. No? Okay. O pag malaki, direct, direct minus mo lang. Ba't yung may okay. ganyan pa sa napul ko? Okay, nakuha na, no? Na-screenshot na ba to? Hirap kalimutan. SSD. Ayan, thank you, madama. O oh, meron pa dito syempre. Paano sir kung may exponent at multiplication sa problem? Ito po yung hinahanap mo. <laughs> oh, yun bigay-binigay ko na sa Number 3, 4 and 5. Ah. Pwede ng bar graph. Pwede rin, pwede rin. Pero kadalasan kapag kapag mga graph hindi ko siya sinasama kasi para siyang ano, gusto niyo ba i-include pa yung mga graph? Tanong ko lang. Kasi para siyang ano, para siyang logic, no? Oh. Ayaw po. Para siyang logic, di ba? Kasi pag nag include sila ng graph, parang walang thrill. Pag tinitingnan pag ko lang, para siyang walang thrill kasi nandoon na yung nakalagay, nandoon na yung sagot sa bar graph. Ayan sabi. Pero sige, lalagyan natin. Bar graph. Oh, gusto mo yung mga graph. Kadalasan 20. 20 pataas. Ah, oh, isa sa coverage. Yung, ah, oh, yung mga graph, kasama talaga yung mga graph. Kaso kadalasan hindi ko siya sinasama pag tinuturo ko. Pero nagpapapyaw ako. May nilalagay ako na graph kung na naalala ng POE, FOE. May graph doon. Siguro tatlo. Ganun. Sana ganyan lang sa number 3 kadali. Dalawang ano lang, dalawang numbers lang. Okay, o solve tayo para mabilis. 15 times 3. Direct mo lang. Carry 1, 3, 4, 45 plus times 3, 8, 16, 24. 24, 8, 9, 10. Diba? Ay, plus 2. 8 plus 13. Ayun. Ayun din. Tiyo na nagkamali si sir. Hindi niya tiningnan yung operation. Tingnan niyo yung operation. Uh, kung mapapansin niyo rin, kung mapapansin niyo, 'di ba naka-parenthesis. Nung na-solve ko na 'yung loob ng parenthesis, tinanggal ko na 'yung parenthesis, no? Hindi ko na siya in-include. 'Di ba? 8 plus 3, oh, 1 1 2 12 Ano yan? 2, 1, 6, 6. Pemdas. Diba? May A, may S. Okay? O, ito muna. From left to right. Ganun yun. From left to right. Add muna. 6, 6, minus 12. Magiging 4, 5. 54. O, ito. Dali lang. Kung mapapansin nyo, ganito yung itsura niya. Pwede yan naka-bracket. Yung bracket, ibig sabihin nung grouping lang din yan. O, sige, ganyan na lang. Para ano. 300 plus 60. O, direct ako na. 360. Tama? 360 plus bakit double parenthesis? Ah, uh, ganito po yung itsura niya. Parang ganito. 300, plus 60. Kanyari yan. Ito yun. Plus, ito yung isa. 306 divide by 6. Tapos, naka-enclose pa yung sila. Parang ganito. Okay? Kaya siya double parenthesis. Iso-solve mo to. 360. Pag nasolve mo yan, plus 51. May parenthesis pa rin. Bakit? Bakit siya may parenthesis pa rin? Ito na yun. Ito yun. Ito yun. Okay? O, ito yun. Isulat ko lang. 360 Plus 51. Divide by 3. Di divide ko na ba agad? Hindi pa. Kasi hindi mo pa natatapos yung parenthesis. 1, 1, 4. Divided by 3. Ilan daw kakasya? 4, 1, 1. Dito na lang. Nirarat-rat mo. 137 for one, three, one, one, three, nine. Sana ganyan na lang, sir. Madali lang, di ba? O, pag 411, ilan daw kakasya na 3? Ang lumabas po ay 137. Four months. Tagal na yan ah. High school, no? 50 squared. Ang ibig sabihin po ng 50 squared ganito. Pip, ah uh, 50 squared. 50 times 50. Tapos yung 4 squared, 4 squared, 4 times 4. Nakikita yung pattern. 0, 0, 25. Ang sagot dito sa Okay? Ayun, 2, 5 plus 16. May parenthesis pa rin. May parenthesis pa rin. Bakit? Kasi yung sinolve mo yung exponent pa lang. 51. Asa yung 51? Ah, ano yun? 306 divided by 6. 51. 2,5 plus 16. May open and close parenthesis pa rin siya. Divide by 4. Yes. So, ayan. Nasa loob siya ng parenthesis. Solve mo lang naging 2516 divided by 4. Tapos di-divide mo lang, uh, saan ba yung magkakasya siya? Hmm. Isosolve pa ba? Direct ako na. Pag dinibide mo yan, ang lalabas, 629. Okay? O, para mabilis. Parang may pinagdadaanan yan, madama. May pinanguhugutan, na. Ah. Okay. O, thank you, thank you. Jose. Hindi, <laughs> joke lang. O. Okay, thank you, thank you. O, ito na. Fraction na tayo. Iba yung turo sa YT. O paano yung sa YT? Ano yung mas madali yung sa YT? Ay, nawala. Hindi naman. Familiarize lang. Oh, types of fractions. Sabi, meron daw tayong apat na fractions. Ano-ano po yun? Sabi, proper fraction kapag kasi may tinatawag tayong numerator at denominator. So, example. Two-thirds. Yung example. Una example. Yung nasa taas, numerator. Ayun lang, patapos na kami, sir. Deja ko lang. Sa wakas, nakabalik. <laughs> o, tapos na kami, sir. Numerator. Yung next, denominator. Pa fraction na tayo. Start pa lang naman ng fraction. Okay? Start pa lang ng fraction. Kakatapos lang ng ano? Pemdas. Sir, paano nakuha yung 2, 5 kanina? 50 squared po. 50 squared. Akala ko ganito, buti na lang. Nag-enroll ako. Ano? Please excuse me. Pwede naman. Oh, and or division nakalagay naman. Fifty times fifty po yan. Fifty times fifty. Ang technique po pag mag-multiply ka ng Dalawang number, dalawang digit, tapos puro zero yung dulo. Kopyain mo lang yung dalawang zero. Zero, zero, tapos five times five, twenty-five. Okay? Cancel zero. Oo. Uh -huh. Okay na yon na gets nung isa yung paano nakuha yung 2-5. Okay. Yes, your <laughs> Naalala naman your honor. Okay. Ito, sabi, yung nasa taas daw, kapag fraction, yung nasa taas, tawag numerator. Nasa baba, denominator. Pag mataas exponent. Ah, uh, familiarize na lang din sa exponents. Okay. O oh, may tanong si sir. Oh, o 2 over 3. Pag proper fraction daw, nalilito na sa P tsaka sa F. Mas mataas yung denominator. Mas mataas. Mataas. Ito, mababa. Okay? Pag proper fraction, ay mas mataas sa baba. Ayun, ganun din same. Ah. Uh 5 -huh. over 12. Diba? Mas mataas yung nasa baba. Tama. 3 over 4. Mas mataas yung nasa baba. Pag improper naman, kabaliktaran ni proper. Mas mataas yung nasa taas. to 9 over 2. Huwag malilito sa ano ah, sa ganyan. Same lang to sa 9 over 2. Okay? Ginaganto ko lang kasi ang hassle kasi maglagay ng fraction sa ano slide insert, kailangan i-insert mo pa. Mas mataas yung ha, yung taas. Mataas. Mataas yung nasa taas. Ito naman yung kabaliktaran siya ng proper. O, 8 over 3. Mas mataas yung numerator. Ibig sabihin, improper siya. Pataas na taas. Baba, baba, baba. 5 over two. Pag whole fraction naman same yung numerator at denominator. Example: 4 over 4 at 12 over 12. Ito yung exception, 'di ba ang sabi natin, pag integer, hindi kasama ang fraction, hindi kasama ang decimal, hindi kasama ang percentage. Except ang whole fraction. Bakit po? Ang whole fraction po kasi 4 divided by 4, 'di ba same yan? 4 over 4 at saka 4 divided by 4. Ang sagot niyan 1. Sagot diyan 1. Same dito. Sagot diyan 1. Whole De ba naging whole siya, isang buo. Siya lang yung exception. 100%, pwede rin. 200%, mga ganun. Equivalent nun, 1. Di ba? Equivalent, 2. Pwede rin. Sir, good night na mo. Okay lang, okay lang. Walang problema. Maraming salamat ha, maraming salamat. Ano na lang, review sa recording. So naman, mixed fraction. Mayroong whole number. Ito yung whole. Tapos, meron siyang kadikit na ayun. Pinagsama yung whole number at saka fraction. Kama to ha, kama. Koma. Five and one third. O, kama ulit. Ibig sabihin po, ano yan? Whole number. Ang number agad, no? Ayos ah, ah. Okay? Opa, pa screenshot. O, kukun, ayun, next natin yung ginawa ni Sir. Tama ba? Kinonvert niya sa yung mixed fraction kinonvert niya sa improper. Paano po? Ayun, thank you. Pag o oh, sige, hindi, hindi ko na yan, ano to. O oh, sige, explain ko pa rin. 16 over 3. Saan yan? 23 over 4, sabi. Paano pong gagawin? Unang step, sabi, multiply denominator. ba diba? ito yung denominator, letter B. Ito yung numerator, letter N. Ito yung whole number, W. Huwag malilito ha. Ah. Ayun, thank you, thank you. Multiply mo daw denominator sa whole. 5 times 4. 5 times 4. Equals 20. Yung 20 na yon i-add mo sa numerator. Add sa numerator. 20 plus 20 plus, ano yung numerator natin? Ayan o, oh, may n, 3. 20 plus 3. Ang sagot, 20 plus 3, 23. Ayun yung magiging new numerator, 23. Eh, paano yung denominator, sir? Sabi sa step 3, kopyahin mo lang yung denominator. Ano yung denominator natin? 4. Nung nakaraan, nung nakaraang batch na tinanungan ko, lumabas daw. Fraction. Sa napol ko, Ngayon, yung sa FOE, eh, hindi naman kayo nag... Wala namang FOE. Katapos lang. EOE. Wala. Depende rin kasi. Depende sa mood ng... Oo. Oh, depende sa mood ng magbibigay ng exam. Kaya nga, di ba? I-tackle natin yung coverage. Last topic to ngayon, sir. Kung aabot to, aabot maaga pa naman. 1 hour 30 minutes. Kung aabot kayo, pwede naman. O, oh, PRB. Hindi natin kalimutan yan. Okay, 23 over 4 na gets yun. Na-screenshot to, pa-screenshot ako. May bonus ba sa napol ko? Ang agad ng bonus, no? Okay na screenshot na. May magre-reklamo naman yan. Eh, no? Oh, Oo, may replay. May replay. Tsaka pasabi din ah, kung hindi ako nakarecord. record since ngayon, record naman tayo. Ayun. Sir, pa SS. Ay, ah, ito. Oh, Sinesend din naman ng mga mate nyo. Yun, no? Sabi, 48 over 5. Oh, may, may tanong, sa exam ba, mas maganda ba unahin yung math? Oh, ano, da ano daw sagot nyo? Pwede, gawin mo siyang ano, bonus question. oh sulat, isulat ko lang. 9 and 3 pip. Mas okay unahin na madali. Hindi ba madali ang mat? Di ba madali lang? Di ba yun ang goal natin, padaliin si math. Madali po. Ha? Ayun, sagot ni Madam. Bilis. No, oh, di ba? Plus points. Kesa sa English. Oo, oh, totoo yun. Nahihirapan din ako ituro yung English. Oo, oh, unang gagawin, multiply. Multiply. Ito, iganto ko na lang. Number 1. Multiply mo lang. Nine times five equals forty five. Diba? equals forty five. Kasi forty plus mo lang dito. Forty five plus three equals to 48. So, letter A, letter B, nilalagyan ko letter. Tapos, ito na yung letter C. Magiging 48, copy lang ng denominator, 5. Okay? So, si number 2. 11, 11 times 5 55 gawin mo lang i-add mo lang 55 plus 4 59 magiging Okay? Tapos si number 3 dito na lang ito sir. Number 3. 7 and 6 over 13. 7 times 13. 21 carry 2. 91. 91 91 plus 6. Tapos yung sagot, magiging Mabilis kayo. Ah. Lahat ba dito pamilyar na sa ano? Nagtataka lang ako kasi walang, walang nagtatanong. Uh, which is maganda, di ba? Pamilyar na kayo dito. Halos. Hindi. Pero nag-gets naman. Pero nag-gets, no? Ah, oh, ngayon lang. Pero nag-gets naman. Oh, yung iba pamilyar na. Oh, si, si, sir. Nag, ano kayo, no? Oh, na ituro nakaraan. Oo, uh, nung FC, 'di ba? na FC. Uh Oo. -oh. Tapos yung iba na ano, yung iba na nag Napolgom. Then nagulat sila nung FC, FC pinasukan nila ano. Uh Oo. -oh. Diba? Ang gan- laking tulong, 'di ba? na no? Laking tulong. Pasalamat kayo kay Sir Chops niyan. okay? Uh Oo. -oh. Okay, na screenshot na no? Na screenshot na? Oh, no problem, no problem. Oh, ang sino natin? Mix to improper. <laughs> May dagdag sa pangalan. <laughs> Ganun. Paano naman pag baliktad? Improper to mix. Pag improper to mix po, mag -di divide lang. Okay? Example, 23 over 4. Magawin ko dito. 23. Oh, dito na nga. Sige, kayain na natin. Dito si 23. Nasa loob. Bakit nasa loob? Ganito itsura niyan. 23 over 4. Yung numerator, siya yung nasa loob. Naalala nyo pa yung nasa FC nakaraan? Si 23 yung nasa loob. Sa labas yung denominator. Ilang 4 kakasya sa 23? Sir, di naman kasya yan lahat eh. Okay lang yun. Okay lang. Ilan kakasya? 5. 5 times 4, 20. Tapos, minus mo lang. 23, babawasan ng 23. Pag meron ka na nito, meron ka na nito, meron ka na nito, okay na yan. Ayan, ayan lang yung kailangan. Yung nandito sa taas, ito yung numerator. Yung nandito, ito yung whole number. Ito, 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 ito. Wait, wait, wait. Nakaharang kasi siya eh. Hindi, hindi. Parang mas okay na hindi ko nilagay. Niyo. Ito yung whole number. Ito yung numerator. Ito yung denominator. Pag meron ka nito, <laughs> magiging 5, tama. 5 and 3 fourths. Sir, sample pa po ng ganyan. O, oh, sige. O, oh, pa-screenshot muna. Pa-screenshot ako. Bigay ako sample. Ano lang to? Division lang? Di divide mo lang. Ayun, thank you, thank you. Sir, anong last topic natin? Fraction lang din. Fraction lang. Kaya sana matapos natin 'to. No, oras pa lang naman eh. Ayun, thank you ah. Ibak e ko lang. O example. Ito ah uh, Mm -mm. Denominator sa labas. Numerator sa loob. So, over 9. Tapos 50. 50 over 9. Sa loob, numerator, di ba yung tura niyan? 50 over 9. Nasa loob yung numerator. Nasa labas si 9. Ngayon, bilis ni Ma'am ilang kakasya na 9 sa 50? Diba 5? 45. Minus? Bakit nag-raise? Ito yung whole number mo. Ito yung numerator. Ito yung denominator. Addition to fraction. Meron naman. Meron. Yung ano? nag Q&A ako kasi ang Q&A natin yung fourth day. Pang-apat na araw ayun yung Q&A. Yung ginagawa ko first three days ayun yung lecture. Five and five over nine. Pero may ano ako dito may word problem ako dito. Paano po na ko yung 45? Ilan kakasya na 9 sa 50. Di ba? 9 times 5. 9, 18, 27, 36, tapos 45. Hindi na pwede ng isa. Oo, hindi na pwede ng isa pa. Kasi susobra na siya sa 50. Okay. Familiarize din sa ano, familiarize sa division kung paano mag-divide. Okay, o, next na. O, ito, pa-convert. Mabilis lang. Ayun. 50 over 9. O, binalik niya din, no? Ayos. Ah, Okay. Oh, sabi eleven and two-thirds. Sabi. One and five-thirds. Bilis niya madam, no? Galing ah. Okay. <laughs> Sir, pagka ganyan po ang formula, automatic division siya. Yes po, yes po. Di ba, ang familiar ba kayo pag ano? Di ba, pag ganto division talaga siya. O nakalimutan na. Division talaga ang itsura niyan. Ang fraction para ma-convert mo siya sa ano sa decimal din. Ano din 'yun? Kunyare pag tinuloy mo 'yun, 'yung ginagawa natin. Ah. Uh, o oh, sige. gawin ko na 'yung number 1. Number 1, ganito. i ay. Bat ko sinangutan? 35 1 over 3. Sa loob yung 35. Sa labas yung 3. Ilan kakasya na? Ilan kakasya 3 sa 35? Ayun, 11. 33. 11 times 3, 33. Minus mo lang, lalabas 2. Ganto yan. Ito yung whole number, eto yung numerator. Ito yung denominator. Kaya ang sagot, 11 and 2 thirds. Okay? O makinig. Kapag tinuloy-tuloy mo yan, pag tinuloy-tuloy mo yan, makukuha mo yung decimal decimal neto. Okay? ganon din yung pagkuha ng decimal. Pag tinuloy mo yan, makukuha mo yung decimal. Okay? O kasi, kunyari, tinuloy ko. Tinuloy ko ba? <laughs> Grabe na, ano? Oh, pag pwede simplify, si simplify mo siya. Number Shadow man. Dito na lang siya. Para magkasa pa yung iba. 25 over 4. Malalaman mo siya kung pwede masimplify pag yung numerator at denominator pwede man divide sa parehong number. Parehong number. Same na lang, same number. Pag yung numerator at denominator pwede ma-divide sa same number, kunyari 2, 3, 4, 5, pwede mo siya mas simplify <laughs> okay? Ilan ka kasha? Lima. Diba? Ilan ka kasha? Tama, diba? Five? Anong six? Ah, ito. Four times six? Six, twelve, eighteen, twenty-four. O oh, hindi ko na to na-edit, no? Ang lalabas dyan, 6 and na ano niya yung space. 6 and 1 4. Kapag pwede mo siya maano, simplify, si simplify. Okay, number three. Ah, uh, ayan. Ilan ka 8 sa 27? Tatlo. Eight, 16, 24. Eight and three over 3. Anong ibig sabihin ng 3 over 3? Equal siya sa 1. Di ba? Three, ay. Eight <laughs> and three over three. Si 8 ang denominator. Okay. O gising pa, gising pa. Okay. Chine-check lang ni sir kung gising pa eh. <laughs> okay. O, gising pa. Ilan yung nag-react na gising, no? Akala ko mali solving ko. Kayo na pa yung nag ano, break ka. Kape pa. Okay pa, screenshot ako. 83 <laughs> over 3. Nakabawala mo yun. Required ba yun? <clears throat> naka-laptop ka, naka-laptop ka siguro. No? Maaga ka pa nga. Good night na ba, sir? Maaga pa. One hour. Grabe naman 3 a.m. No? Okay. 1 a.m. Okay. Ay, mali ang ano ko dito. Hindi ko na na-edit yan. Kasi pinalitan ko ng values eh. Okay? Ito naman, ang dali lang nito. I heart mat na. Dati ba hindi? Ah, percentage. Pero hindi aabot ngayon kasi fraction ngayon, fraction. Bukas, decimal, tsaka percentage. Kapag nagets nyo na tong tatlo, pwede ko na ipasok si PRB. Okay? Kasi kapag dinirekta ko kay PRB, magmalilito kayo. Kunyari, tuturo ko. Seven. Seven. May ano ba kayo? May ano kayo se before seven? Seven. O arithmetic sequence meron din. Ay, yung PRB po, ibig sabihin nun, percent. Pagpasensya na nyo na yung sulat, nagmamadali. Ano? Oh. Ay, in-explain ko pala na may sagot na si madam, no? Ito, madali lang din kasi. Madali lang yung 1, 2, and 3. Kasi nga pa, nga ako 1, 2, and 3. Madali lang to. Eto yung ano, intindihin, intindihin. Ano to, parang... Lugi ito. Kaya makipagsabayan yan. Butterfly po. ah uh, yung butterfly kapag ano, kapag magkaiba ng denominator. Aburain ko to, baka nalilito kayo. Rewrite ko lang. 3 over seven. Kasi mas nalilito ako pag ganito eh. Kaso kasi hassle siya isulat. Hassle i-type. Kaya ginaganyan ko na lang din. Kapag ganito, same same denominator, ayan 'no, denominator nila. Diba yung denominator na sa ilalim. Pag pareho 'yan, yung denominator As is lang yung denominator. Tapos, ano yung operation? Plus. Plus mo lang. 3 plus 2. 5. Okay? Ito yung 1. It's number 2 over 8 minus 1 over 8. As is lang, denominator. 5 babawasan ng isa. Ayan o, 5. 5 minus 1. Baka ano mo pa yan. Ba huwag mo na i-step ng subtraction yan. 5 lang babawasan ng isa. 4. O, yung nagtatanong, paano po malalaman kapag pwede i-simplify? Pwede mo siya i-divide. Yung numerator at denominator, divide mo sa 4. 'Di ba pareho sila, pwede ma-divide sa 4. Pag pareho sila, pwede ma-divide sa parehong number, 'di ba pareho 'yan? Pwede mo na ma-simplify. Ang sagot 4 divided by 4, 1. Over 8 divided by 4, ilan daw 8? Ilan daw 4 kakasya sa 8? Dalawa. 1 half. Now 1 9, Possible naman. Possible pag ang ano niya yung pag ang question is fraction. Tapos baka akala mo, ba't ganon? Hindi ko nakukuha yung sagot. Yun pala, hindi mo lang siya na sisimplify. Possible kasi yung choices, yung simplified version. Kaya magtataka ka, kunyari, bakit ganon? Iba, tama naman yung nagawa ko. 4 over 8. Eh, ba't wala siya sa choices? Meron pala 1 half. Di ba? nag 1 third. Hindi po kung pwede, kung pwede i-simplify. Oo, oh, uh, kung pwede i-simplify, simplify mo. Retain mo si denominator. 1 plus 2, 3. Pwede i-simplify? Yes. Pwede mo i-simplify? Divide sa 3? Divide sa 3. Okay? Pareho silang. Pwede ma-divide sa parehong number. 3 divided by 3? 1. 9 divided by 3? Ilan daw 3? Kakasya sa 9? Tatlo. One-third. O, so, pa-screenshot. O, so, ito yung sa nagtatanong. Simplifying. O, Thank you. O, so, Simplifying. Ah, uh, sa ituro pa natin yung mga prime numbers, ay yung sa GCF, turo ko na lang sa iyo yung madali. Ano ba yung ang sabi kasi nila? No, ano nung no, nakaraan FOE POE. Pag mag simplify. GCF o divide na lang direkta sa prime numbers. Nakalimutan yun. Yung nag-FOE, POE. Last batch. Ano yung prepare niya? Okay, direkta na lang natin. Nawawala. wala direkta para mabilis na. No? Kailangan kasi para ma para mabilis ka rin mag-simplify, alam mo yung mga division. Lalo, pag kunyari alam mo yung multiplication table. 'Di ba kabaliktaran noon division lang? Pag pamilyar ka doon, masasagutan mo 'to. 'Di ba? Familiarize sa multiplication table para matuto din dito. 18 tsaka 20 divide mo lang ay 2. Di ba? Pwede sila by 2. Possible yan, pwede mo i-divide para lumiit. By 2, by 3, by 5, 7, 11. Or kung saan yung pinakamalapit. Na pareho sila, pwede mo i-divide. Lalabas is 9 over 10. Si 9 over 10, hindi na po siya pwede pang i-simplify. 36 over 54. Pwede ulit 'yan sa 2, 'di ba? Ano 'yun, may lumalabas na ano. Pwede sa 9, 'di ba? Mm. Pero ah, okay lang, okay lang, okay lang. Review na lang din sa ano CCTV, sa eh CCTV. <laughs> sa recording sa Antipolo ako magtuturo. Ah, uh, any number na paliitin. Kunyari, naisip mo, ah, si 36 tsaka si 54. Pwede mo siya i-divide kay 9. O, divide mo agad. Oh, wala. Paano sir pag pwede po sila sa pareho sa 2? Pwede naman. Nawawala. Baka lobat na. Okay? Okay na. Ah, uh, much better kung i-divide mo siya. Medyo lakihan mo na 'yung number kasi pag 2 ka lang ng 2, 2 ka lang ng 2 ang tagal. Medyo lakihan mo na. Okay? O. Oh. Kunyari, oh, sabi 18. Pwede sa 18. Pero kunyari, kunyari hindi ka pamilyar na 18 agad. O pamilyar ka 9. Pwede rin 2 kaso naliliitan ako eh. Medyo laki yan muna. Kunyari, ang pamilyar ka sa 1 to 10. 1 to 10. O meron, ang pinakamalaki, 9, di ba? four, Uy. Tapos, ayan mabilis na, 'di ba? Divide by 2. Okay? Ano ah, hindi ko na napapansin yung number, no? Ilan ba tayo kanina, no? Hindi ko napansin. Number 3. A ah, 200 plus din. Ah, oh, kasi may mga importanteng lakad. 230 plus. Ah, 264. Oh, 28 over 42. Kita naman, no? Oh, 28 tsaka 42. Divide mo lang. Oh. Isip ka ng... Uh, hindi. Tama ba isip? Uh, isip ka ng number na available kay 28 tapos pwede mo rin ma-divide kay 42. 14, 7. Pwede, pwede 7. 7. Oh, sige. Nililitan ko lang, ha? nililitan ko lang kasi magtatanong yung iba, bakit 14? Ah, ganyan, ganyan. Nililitan ko lang muna para hindi sila mabigla. Okay? Oh. Ilan 7 kakasya sa 28? 4. Tapos, ilan daw? 7 kakasya sa 42. Asa na? Asan na yung cursor natin? Tapos, parang ganito lang din yan. Parang pareho lang. Di ba? Divide mo lang din sa 2. Ang goal mo lang kasi sa pag-simplify, maging value siya na hindi mo na kaya pang masimplify. Ayun na yung lowest. Much better kung alam mo yung malaking number. Lakihan mo na yung number para isahan na lang. Pero kung hindi, katulad nito, okay lang kasi mas kuha sa ano, mas kuha sa oras daw mas kuha siya sa oras. Kaya ang suggestion ko na lang familiarize sa ano multiplication table. Ayun kasi hindi ko matuturo sa inyo kasi sariling ano 'yun sariling review. Okay. O pa screenshot ulit. O, kuha na sir. May lumalabas na. Hindi kaya pa to. Ayun. Thank you. Thank you. Excuse. Paano naman daw addition and subtraction ng fraction pero magkaiba yung denominator? O, ito na yung sinasabi nung kanina. Sabi niya, butterfly method, sir. O, butterfly method. Ang gagamitin natin. Ang Oh. Ang una mong gagawin pag butterfly method. Actually hindi naman siya mukhang butterfly. Sabi lang kasi niya butterfly. ay uh, Multiply mo 'yung ano? Multiply. Multiply. Denominator. May 's' yan. Denominators. 4 times 5. 20. Tapos, ito muna. Multiply. Ito so, ano, A to so, B. Multiply. Mukha, siya, mukha ba siyang butterfly? Yun, no? Ah, lalabas. 2 times 5. Multiply po yan. Multiply cross multiplication. 10. 4 times 2, 8. Okay? Ang lalabas dyan, bakit naging plus? Kasi po ang operation natin, plus. Okay? Left to right pa rin, sir. Ano na lang naman yan? Isang value na lang yan. Hindi ka na magli-left to right. Di ba pag PEMDAS, kasi marami. Marami dikit-dikit na operation. Ito, isang operation lang naman to. Okay, multiplication lang yan. Tapos, addition. O, 18 over 20. O, kung kanina, napansin nyo, divide by 2. 9 over 10. Nagets naman, bakit 9, ay 9. Bakit 2 over 2? Pag sa 2 times 4, then 2 times 5, sir. Cross-multiply. Cross-multiply. Ayun, nagets. Number 1, ito yung ano, multiply denominator. Sir, sa 2 lang po ba i-divide? Depende sa number. Kung mapapansin mo, si 18 tsaka si 20, para mapaliit natin, i-divide natin kay 2. Okay, okay lang, okay lang, okay. Lang. Thank you din, thank you din, madam. Good night, bakit? Ano <laughs> may bakit? No? Ang pagkalagay ng answer, uh, -oh. 10 plus 8, ito diba? 5 times 2, 10. 2 times 4, 8. Ano yung operation sa gitna? Diba plus? Kaya nilagyan ko ng plus. Okay? Depende sa operation. Na-screenshot na? Na-screenshot na? Na -screenshot ba? Ayun. Ayun. Thank you, thank you. Thank you ah O next. Paano sir kung ganito? Ha? Ah, may ganyan tayo na sample. Ha? Ah, gusto mo i-solve agad? O oh, ano mo yan? Itira mo yung... Sige na nga. Sige na. Iyan na natin dito. Uh, ah, saan ba natin? 3 over 8. Okay lang, okay lang. Okay lang. Kesa mahirapan. no? Masa na yon 3... Three over 8 sana plus 2 over 5 plus 1 fourth pag ganito iniisa-isa ko muna to tapos pag na-solve mo na yan plus mo dito o 3 3 over 8 butterfly method na ito o diba 40 pwede nga ano, i ano mo na, yung pinakamaliit na. Pero i-solve natin ng ano. Ang bilis ni si Madam, no? Solve natin ng by steps. Tapos, 15, operation plus 16, tapos magiging 31 over 40. Tapos plus mo naman si 1 fourth sa naul mathematician <laughs> Ang ano nito ang Baka kasi pag ano eh, GCF niyan ano eh 10 Possible yung magiging 10 yung denominator O pag sin pag inano ko pa yan saan galing yan Ay May ano may nagbigay ng tanong May nagbigay ng tanong Sir paano? Iba yung sinasolve ko, may nagbigay kasi ng tanong. Sir, paano po pag 3 over 8 plus 2 over 5 plus 1 port? <laughs> okay. Paano daw pag ganyan? Ito, ito yung sinasolve ko. Kinuna ko, kinuha ko to. Ito yung lumabas. Nasira isip ko. <laughs> okay. Tapos, nung nakuha ko na to, 31 over 40, ipa-plus ko sa natira. Okay? O, 31. Nalito na, no? 31 over 40. Nasulat ko pa ba ulit? Pwede ko kasi i- Oh, kasi malilito kayo ulit. O, oh, si, multiply ko na lang. 0, 160, times 4. 4, 4, 8, 12. Plus 40. Ang laki, no? Ipapalitin naman natin yan. Ah, ito yon, ito yon ha. Ah. Ito yon ha. Ah. Iba muna to. Burain ko muna. Liliit siya, ma'am. Kasi 4 tsaka 40. Ang GCF niyan, 10. Dapat over 10. when divide mo pa yan eh. Pero kaya pa mapaliit. Check check natin. 1 124 plus 40 1456 64 over 160. Pwede mo yan ma-divide sa 4. 40. Ayun. 40 tapos ito, 41. yon Hindi mo na siya kayang mapa? Liit. Nahihirapan ako mag-scroll sa chat. Pag ano, pag kunyari may mga tanong kayo, hindi ko na kita. Kasi ang bilis nung no, ano nung no chat. Huwag magtatampo. Okay. 41 over 40. Yung lumabas. Tama ba? Hindi na isisimplify. Ulit. <laughs> Hinantay mo ako matapos, no? Tapos ulit. Sir, paano naging 41? Dinibide ko po sa 4 pala. Ay, ito. 164 over 160 divide by 4 divide by 4 Tama? ito, Ano to ah? Ito to. Hindi ito yung sa example na binigay ko. Huwag malilito. Ah. Uh. Kasi si, si, si Sir nagbigay agad ng komplikado, no? Paano naging one port? Yung one port po kasama siya sa problem. Kumbaga ito yung problem. Ayan. Ayan yung problem. 3, 8. over 8 plus 2 over 5 plus 1 port. Ayan yung problem. Tatlo. Tatlo yung binigay ni sir. <laughs> Nakaka-low blood po ba? Okay. Pinay. <laughs> Pero okay lang kasi may may tanong ako na ganito. Similar. O, oh, na-screenshot na, no? Sir, question na po. Okay, gets na, sir. O, oh, ito naman. Punta tayo sa madali. Nauna yung mahirap, no? May pagpipilian. Anong pipiliin namin Diyan. Siguro yung simplified version na. Parang malabo mangyari. Okay? Multiply mo lang. Tapos multiply to, cross multiply. 4 times 8? 8, 16, 24, 32. 32. Ano 'yung operation? Plus. 5 times 1? 5. Oh, multiple choice naman 'yan. Na. Huwag matatakot ah. 37 over 40. Ayun tama si Madam. Next. 7 times 5. 35. I-ano lang. Uh, hindi mo na siya pwede masimplify eh. Hmm. Hindi mo na ito pwede masimplify. Ayun lang, no? Nawawala yung sound. Hello, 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 hello. Wala pa rin, wala pa rin. Okay naman. Goods naman. <laughs> minsan na ilito, sino susundin, no? Okay. Tapos, cross multiply, 5 times 5, 25. Oh, minsan nawawala. Oh, parang nung nakaraan din, no? FOE, POE. Ayun din sabi nila. So, 7 times 3, 21. Ano operation? Plus. 46 over 35. Kaya pa po ba siya palitin? Hindi na. No. Pa-screenshot po. Ay, Sige. Parang madali tuloy. Dumali siya, no? Kasi sinabak ka muna sa mahirap, eh, no? Dumali tuloy. Hanggang one po tayo, sir. Pwede naman. Pwede naman. Okay ba sa inyo? May pasok bukas, sir. Eh. O, wag dinalo na ng antok eh, wag talaga eh. Oh, wag wag, wag makasarili. hindi <laughs> hindi naman. Ano lang gusto lang matuto. Oh. Gusto lang matuto. Oh, try to answer. Na, oh, sige, try try niyo sumagot. One, two, and three. Actually, ano na lang to? Parang, alam ko dulo na ito, may basic algebra. Eh. Kaya lang marami yung slide kasi may basic algebra to. Baka lalo kayo antukin. Tapusin natin yung fraction para bukas ano na tayo. Denominator. Sabi, 1. 110 over 72. Sabi, 55 over 36. Bilis, no? Palitin pa, sir. Oh. Huh? Kapag, kapag kaya. Kapag kaya i-simplify, automatic simplify talaga. Maga pa, 12 pa lang. 12.30. Ano klase niyo bukas? Ay, mamaya na. Plus 12 na ata eh. Oh, hindi, ano klase niyo bukas? sakitan natin number one, okay, four times nine ay four times nine, nine times eight, sayo lang, ah, ah okay, five <laughs> percent na lang si biko, Search na yan, ah uh, three days sa akin. ah okay. Oo, oh, kaya may ano pa sila. Ang oh, nagahang. Nine times eight, seventy-two. Uy, na. Tapos multiply lang, fifty-six. Nine times six, fifty-four plus lolo ko yung ano ko Nakita naman no, nakita naman. Nagluloko yung cursor. Nine times six fifty four minsan chat kayo kasi di ko alam kung nawawala yung ano kay eh. okay ten thirty one binilang Para may mali. Di ba? Tama ba? Tapos, divide. Divide mo sa 2. 110, ilan daw kakasyang 2 sa 110? Yun. 72, ilan daw kakasyang 2? 2 na 2 sa 72. Yon. Kaya pa po ba siya ma simplify? Divide lang, divide by 2, divide by 2. No. Yon. Next, multiply 18. Tapos times lang. Mauuna to ah. Yung sa side na to, ito yung mauuna. 7 times 3, 21. Tandaan nyo ah, ito yung mauuna yung sa side na to. Minus 6. Gagamitan mo pa ba ng ano yan, yung subtraction ng integer? 21, babawasan lang ng 6. 15 over 18. Pareho silang pwede i-divide. Pwede pa ba i-simplify yan? Yun, yes, 3. Nagigets naman ng iba no? kung, kung bakit 3. Divide lang. Ayun, next. Times lang ulit. Minus po yung operation natin dito. Minus. Huwag magtataka naging minus kasi. Tapos, 9 times 7, 63. 7, tsaka 7. Ito po yung mauna. Okay? 7 times 7, 40, 49. Tapos yung next, itong side na to. Uh, naging negative. Yes po, possible. Baka may nagtataka. Bakit negative ang fraction? Possible po maging negative ang fraction. Wala pong ano dun. Walang mali dun. Minus 9 times 6, 50. 4 over 63. O yan, pwede ka na maggamit ng ano. Pag yung mga ganyang cases, pwede ka gumamit ng yung subtraction of integers. Addition of opposite. Ayan, addition of opposite. Meron ka utang na 54, tapos babayaran mo kasi may pera ka na na 49. Ganun. Matitirang utang, negative 5. O kung gagamitan natin, different signs, addition of different signs, Subtract mo lang 54 minus 49, 5. Copy mo yung sign ng bigger number. Mas malaki si 54. Ano yung sign niya? Negative. Kaya negative 5 over 63. Kaya pa po siya ma-simplify. Negative. Ano siya? Pwede, pwede i-negative ang fraction. Oo. Uh, screenshot po ulit. Ito naka-word problem na yung sunod. Yun. Thank you, thank you. Ito, mabilis lang. Sabi, ito number one to. Magbukod na problems yan. Paulit ng 3. Maka-idlet. Ang ginawa lang, minultiply 9 times 7, kaya 63. Tapos 7 times 7, 49. Plus 9 times 6, 54. Tapos ang operation natin minus. Naging ano yan, 49 minus 54. Di ba pag yung sa subtraction of integers, magiging ganyan. Ayan, na, kaya naging ganun. Okay? Nagets mo? Ang sagot dyan, negative 5. Kaya naging negative 5 over 63. O, oh, number... Okay, okay. Okay lang ha, kung, mat, kung matutulog, may, may recording naman tayo. <laughs> Pero salamat ha, salamat sa effort, salamat sa effort. Sabi, Noreen is baking. She used 7-8 cup of flour for her pie and 5-6 cup for the cake pa yes, How much daw yung floor na nagamit? Okay na? Okay, okay. I-add lang. Naintindihan ba yung, yung ano, yung nangyayari? Naintindihan. Analyze lang. Ayun. Ah, naintindihan naman. Gumamit daw siya 7, 8 cup ng marina. Tapos, 5, 6. 5, 6. I-add mo lang. Kasi ina, ina, tinatanong, how much, ano ba to? How much did she use all in all? Tinatanong lang. Multiply, 8 times 6, 40, 8 multiply 7 times 6 Excuse 42 8 times 5 Oh, 'wag mo kalimutan yung operation, plus 40 Yon. Bora in koto. 82 over 48. Pwede mo i-divide sa 2, pwede mo i-divide sa 4. Sa 4 na lang. Ay, eto hindi, hindi. Sa... Pwede mo sa 4 yan? Okay, o try natin sa 2. Kalahati lang. Pag magdi-divide lang sa 2, kalahati. 41. Hindi siya divisible by 4. 24. Tama? Hmm. Nakuha, nakuha to? Ah, tama sir. Pwede pa siya ma-simplify? 41 over 24, pwede pa po masimplify? Hindi na sir. Yes. O sabi, o oh, yun, you gave 8-9 of a pan of brownies to jam and 7-11 to kit. How much daw yung binigay mo na brownies? Namigay ka kay jam, namigay ka din kay kit. Ito total mo yun. Plus, seven over multiply hindi na ay multiply parang puro multiply lang no eighty eight operation plus wag kalimutan okay salamat din na salamat salamat review na lang yung CCTV <laughs> review <laughs> na lang yano no? recording. Pwede ba yan convert to mix? Pwede naman. Kaso, ang tanong kasi, naka ano? Naka, tawag dito? Proper. Naka proper. Huwag mo na siya i-convert. Ang hinahanap lang din niya na tanong, nakaganyan lang din. Kung sakali, kunyari, kunyari, ang, ta ang tanong dyan, may may mix, mix din yung tanong, yung sagot mo. Ah, okay. It's 9 times 7, 63. Oh, yun, 151, 99. Si 151 over 99, kaya pa po mapaliit? Thank you, sir. <laughs> Hindi na. Ayun. Ayun. Napadali naman siya. Napadali. Okay, okay. Good night, good night. Salamat ha. Salamat sa participation. Na-screenshot na po? Na-screenshot na ba? Check nga natin. Oh, hindi pa. Wala pa, wala pang screenshot. Ah, done na po. Salamat, salamat. O, oh, ito. Sabi, o, oh, ito medyo tricky siya. Ala, ay, sorry, sorry. Okay lang, okay lang. Ituloy mo lang yung computation mo hanggang sa makuha mo yung sagot. Okay lang yun. I love math na, sir. <laughs> o, oh, good night din. Salamat, salamat. Coffee para sa fraction. Sabi, Cadet Henrik Uy. Oh, good night. Good night, good night. Maraming salamat din ha. Oh, ang laki palang binawas natin. 40 rin. Gave one-seventh of his monthly sa salary to his father. And one-half sa remainder ang binigay niya kay mother, what fraction of his salary was left with him? Actually, pag mas maganda siya i-diagram, i, ano, i diagram. kung familiar kayo. Pero ano, try natin, try natin. Tapos i-diagram ko sa dulo. Meron daw siya 1-7. Binigay niya sa tatay. Yung one-seven ng monthly salary niya, binigay niya sa tatay niya. Tapos yung natira, one-half ng natira, binigay niya sa nanay. O paano po yung mangyayari, sir? Di ba ang, ang buwan ng sahod niya, one, one whole. Ibig sabihin ng one whole, ito yung One whole, ganun. One whole. Monthly salary. Okay? Tapos, i ma mo yung one seven. Maniniwala ka ba ito, one whole to? So, lagyan ko lang ng harang. 7 over 7. 1 hole siya, di ba? Okay. O oh, sige, i-check natin. 7 over 7, 1 hole siya, di ba? Bakit 7 bakit seven over 7, seven, sir? Pinaturn ko lang sa denominator ng 1, 7. Para direkta ko siya ma ma-minus. Di ba pag pareho ng, de ng denominator, direkta mo siya ma-minus? 6 over 7. Ba't naging 6 over 7? 7 minus 1. Ayan o, 7 minus 1. Nagigets po nung sundan ako? Ayun. Nakuha ni Madam. Galing. O, paano po naging 3 over 7? Ano ang kalahati? Masabi, one half daw ng remainder. One half nito. Binigay niya sa nanay niya. Di ba ang kalahati niyan? I-pattern mo lang din. Maniniwala ka ba kalahati niyan? 3 over 7? Walang sumasagot. Walang naniniwala. <laughs> Wala naniniwala. Kalahati ng 6. Di ba 3? Ayun. Kaya ang sagot, 3 over 7. Ayun. Pwede mo gawin. Multiplication ng fraction, no? Times 1 half. Pwede, gusto mo ganyan. 7 over 7, 'di ba ang 7 over 7 equal 'yan ng ano? Equal 'yan ng 1. O oh, 1 whole. 6 over 14. Basta divide sa 2. Ito din yung isang, ito yung isang way. Ito yung pangalawang way. Meron pangatlo. Para mas maintindihan natin, pwede ako gumawa ng anim na diet na pwede ihati ko siya, no? Dinistribute ko. Yung 7 over 7. 7. Parang ano lang, no? 7 na box. Sabihin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay lang, okay lang. Salamat, salamat. Good night, good night. Tapos, yung 1 over 7, ang liit lang, no? Binigay niya sa tatay niya. So na yun, binigay niya sa tatay niya. Siya ba yung one whole? Oo. Is ilang slide pa yun, sir? yung slide yung ano no, yung concern. Marami pa, marami pa. Anong tanong? Siya ba yung one hole? Ito yung one hole. Seven over seven. Okay lang, okay lang. Salamat ha. Salamat ha sa mga nagpapaalam. Appreciated. Pero okay lang, okay lang din yung mga naiya magpaalam. Okay lang. Diba? 7 over 7, 1 whole yan? Yung 1 over 7, sa multiplication ng fraction, numerator, numerator to numerator, denominator to denominator. Tapos na ba tayo sa multiplication ng fraction? Hindi ba, di ba? Ah, oh, wala pa, wala pa. Pag magmumultiply po ng fraction, numerator to numerator, denominator to denominator. Sorry, so, sorry sa confusion. Okay? 6 times 1 equals 6. 7 times 2 equals 14. Ganun lang kadali magmultiply ng fraction. O, oh, ito, et, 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 ayan yung second way nakuha pa rin naman natin si 3 over 7. O, sabi, 1 7 binigay niya sa tatay niya. Bil nilagyan ko ng hati. Nilagyan niya sa tat, binigay niya sa tatay niya. May natira pa na 6. Di ba? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yung kalahati daw sa nanay. Kalahati ng natira sa nanay. Father ito, mother. Ito sa kanya na to. Ito, si cadet. C-H-U. Nagets? Ilan daw yung natira? Ito yung natira? I-shade ko. One, two, three. I equal yan ng three over seven. Ang gulo sulat, no? Okay lang, okay lang. Salamat ha. Salamat sa effort. Okay lang. Ano yung ano? Sa tatlong method na yan, ano yung madali? Yung sa tingin nyo madali? Yung pangatlo parang madali 3, sir. Oh, tandaan nyo ang fraction, ganyan lang yung fraction. Kunyari, sinabi, 1-8. Kunyari, 1-8. Ani, walo lang yun. O, oh, 1, 2, 3. O, oh, yan, ganyan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ayan. Ayan yung 1, 8. Nakashade lang yung 1. Ganun lang yun. Ay, yung pangatlo daw pwede pa ulit. Okay lang. Wait lang, minubura ko lang. O, oh, sabi. Eto, gumawa ako ng seven na box para lang ma-illustrate ma, ma natin yung monthly salary ni kadet. ba diba, pag sinabi natin 7 over 7, ayun yung kabuo, kabuuan na fraction. 7 over 7. Bakit 7 over 7 pinili mo, sir? Kasi, pinatern ko sa denominator ng 1 di Diba? Para mag-total. 7 over 7. Yung 1 1 over 7 binigay niya sa tatay niya, father. Tapos, yung 1 half ng natira, ilan yung natira? 1, 2, 3. Four, 5 six. kalahati ng 6 'di ba 3 binigay niya sa nanay niya mother tapos 'yun natira sa kanya na si Kadet Ilan yun shade ko 1 2 3 3 over 7 bakit over 7? Kasi ilan yan lahat? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 3 over 7. Okay. Okay. Salamat, salamat, salamat. Isipin mo na ano mo, no? ilang minuto po. Kanina mo pa sinabi na ano. <laughs> okay. O pa screenshot. Okay na, screenshot na. O isang na lang kayo. Bala ko sana 1.30. O, pwede naman hanggang 1.30 lang. hmm kasi ano na lang. Next slide. Hanggang next slide. Oo. Uh. Tapos tuloy natin yung iba bukas. Fraction. ah uh, 12.30. Ito yung may nagtanong kanina. 12.30, sir. Tapusin ko lang itong slide, tapos yung next. Tapos tutuloy natin. 1 a.m., sabi nung iba kasi may may klase daw sila eh. I gusto rin naman nila magano. Ano Ayun, pabawas na kayo ng pabawas. 95 na lang. Ah. Uh. <laughs> ma mag magaan ha Ah. Uh. Sabi kimput input Kim 58 of cup of water into a mixture. Sagad na. Oh, naano na 'yun. <laughs> Para ano, sabay-sabay kayong na nakaka-absorb. 5/8 daw na cup ng tubig, nilagay niya sa mixture. Si Trina naman, naglagay ng 1 1/5 cup ng soda. Tapos si Nicole, 5-6 cup ng juice. Bali, naghalo sila. Tatlong liquid. Tubig, soda, tsaka juice. Tatlong tao. Ayun. Ilan daw yung how much na cup yung na-add nilang tatlo? Yung may na gano'n kanina, no? Ang ginawa ko lang, plus, sana isa? One pit plus 1 isa 5 over 6 oh eto muna yung isa over 40 multiply 25 plus 8 magiging 25 plus 8 30 over 40. Tapos i-add mo naman si 5 over 6. 33 over 40 plus 5 over 6. Multiply mo lang. 0. Nasaan ba? Dito na lang. 0. Ayun, masyado man. 6 times 4. 6, 12, 18, 24. Minumultiply ko po yung denominator. Tapos yung numerator naman. Multiply lang. 240. Tama. 6 times 3. 6, 12, 18. Carry 1. 18 plus 1, 19. Plus 0 20. magiging nakuha nakuha niyo naman 3 240 tapos divide by 2 naging makuha ni Madam Paano naging 200? Asa in 200? 5 times 40. 0 tas 5 times 4, 20. Ito, ito, ito. Ah. Uh, 0 tapos 20. Ah. Uh, 1 plus 4. Inano niya? Mali ako. Ah. One ninety eight. Pero at least mabilis, no? Mabilis din. Pero mas maganda yung efficient, no? Ano to? Ano nangyayari sa screen ko? pag pag kiniklik ko yung mga sinesend nyo na picture, may nagpa-flash sa screen ko, hindi ko siya makita. Okay? na screenshot na po. Na no, naglolo ko eh. Ano final answer? May takip na itim sir. Ayun. Ah, siguro nung inopen ko yung ano. Ngayon may takip pa rin ba? May takip pa rin? Pag inopen ko yung ano, di ba nagsisend kayo ng picture? Pag inopen ko yung picture, nagtatakip pala. Ah, okay. Ah, meron pa rin? Paano yun? Meron pa rin? Wala na. O oh, nawala tuloy yung ano. Nasaan na yung ginagawa natin? Oh, ito. Meron pa rin? AM 12.30. <laughs> Ayun. <laughs> last na. Last na. Last na. Okay? Diba sabi ko last last na ano. Tapusin ko lang to. No more pain. Sir. Pain ba to para sa inyo? Sabi Lisette, may two thirds daw siya. Two thirds meters of cloth. She used three over 30 meters paggawa ng dress ilan na lang daw yung natira. Okay, o pa SS. Okay na? Okay, ito mabilis lang to mabilis lang. Okay, okay. O, mabilis lang. Two-thirds. Ay, nawala. Okay. O, two-thirds daw meters ng cloth. Tapos, gumamit siya ng 3 over 30 sa kanyang dress. Minus 3 over 30. Kilan yung natira? Yun. O, try natin. Ayun. multiply lang 60 minus 9 Excuse. 51 over 90 Pwede mo siya ma-divide sa 3 Palitin mo lang palitin 10? Kasi 51 eh. ilang pa, ilang 3 kakasya sa 51? 7? Papakita oh, natin. 51. One, three, minus five, babawasan ng three, two. Bring down one. Okay? Let's divide by 3. 0. 3. O, diba? Ang bilis ni ma'am, no? Gusto na rin tayo matapos ni ma'am, no? <laughs> Kuha agad. Alam nyo na sino yung ano, makakukulitin nyo, no? Papaturo. Kung kayo na kayo magpapaturo. Okay. Ito, bale, ito na yung next na topic natin. Tatakil natin mamayang gabi. Mamayang gabi, no? Paksip, papaturo ako. No, alam kayo mga ganyang galawan, eh, no? <laughs> alam kayo mga ganyang galawan, eh. De-joke lang. Okay. O, oh, maraming salamat sa 80 na natira, no? <laughs> Pass muna. O, oh, tama. Review muna, review. Maraming salamat din, ha? Maraming salamat. oh, mamaya na nga, eh. Sir, break one hour. <laughs> break na, no? Thank you. Thank you, sir. <laughs> Ay, nahihinay ah. Maraming salamat, maraming salamat. Tatandaan ko to anong adding ah, and subtracting mixed and improper. <laughs> ah, sagot sa last. Ito yung sagot sa last. 17 over 30. Ah, oh, salamat, salamat. Maraming salamat. Oh? Okay naman siya. Okay naman yung approach. Salamat din, salamat. Oo. Oh. Ayos, na-appreciate din pala, no?